Hi everyone! Ruther Urquia here. Thank you so much po for your continued support sa ating po mga social media pages, Ruther TV, Ruther and Titoy on YouTube and TikTok. At syempre sa Bible Ninja. At also, I'm from Pilipinas Got Talent Season 1. Yan. Ito po yun. Tingnan nyo. Ginuhay mo ang katawang lupa. Tatlong bagay. Humbled, thankful, excited. Ito ang pambansang talent contest. Ito ang talent contest na nagdadala ng pangalan ng Pilipinas. Kung meron mang talent contest na deserving ng risk, then ito yon. I can say happily na the risk was all worth it. We want the Filipinos, especially the Filipinos outside the country, gusto namin pag napanood nila kami, we want them to feel yung thank God I am a Filipino, masayang maging Pinoy, masarap maging Pinoy. And I'm here to invite you to join us in an online show called EntrepRadio. Ayan, nasa taas ko nilagay ko. EntrepRadio Online with Rene Torralba and Faith Pastrana. And we're gonna talk about how to turn your talent and passion into an income-generating business. Kasi kailangan natin yung mga kapanahunan ngayon. Kailangan po natin rumakit. That's gonna be on Sunday, this coming Sunday, 2 p.m. January 24. You're gonna see these shows stream live from this Facebook pages, VG8 Radio Facebook and EntrepRadio Facebook page. Okay, so you'll see the links below. Okay, right below this post. Okay, so ayun po, maraming salamat po. See you Sunday. God bless you. Bye bye. Extra. Yan. Bye bye. Ginuhay mo ang katawang lupa. Tatlong bagay. Humbled, thankful, excited. Ito ang pambansang talent contest. Ito ang talent contest na nagdadala ng pangalan ng Pilipinas. Kung meron mang talent contest na deserving ng risk, then ito yon. I can say happily na the risk was all worth it. We want the Filipinos, especially the Filipinos outside the country, gusto namin pag napanood nila kami, we want them to feel yung thank God I am a Filipino, masayang maging Pinoy, masarap maging Pinoy. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, yeah, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh. Shoulder when you cry.
to and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh. You can count on me 'cause I can count on you. Say about the show. It's so fine, and I didn't know you were doing magic. I thought you were only doing puppets and you're the best. And I really wanted to see you for real life. Can you be trapped in the surprise? Can you be trapped in the chains and then you can like your what? Can you be trapped in the chains? Why are you trying? Can you be trapped? What And can you I say? like Titoy. I like Titoy. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I could call you up, invest in time, and you say you belong to me and ease my mind. Imagine how. Kayo ba'y naghahanap ng pagkaing Pilipino? Yung medyo kakaiba naman sa panlasa. Hanap nyo ba mga pagkain na masos? Para kanin na lang ng kanin ang orderin mo. Huling tanong na lang. Ikaw ba ay may jowa at mahilig makipag-away sa mababaw na dahilan dahil hindi nyo masagot ang tanong kung saan at ano ba kakainin? Tapos ikaw pa sisisihin dahil wala ka maisip hanggang sa makauwi na lang kayo kung nakabusangot pa din ang mukha niya at di ka pa rin kinakausap. Abay, nasa tamang lugar ka. Sa Kahit Saan Sizzling House, hindi na muli kayo mag-aaway pa sa mababaw na tanong na yan. Dahil kami na ang sagot sa tanong ng bayan. Kaya anong pa inaantay mo? Sa Kahit Saan Sizzling House, hindi ka na malilito pa, hindi ka na ma-heartbroken pa. Kaya mag-Kahit Saan Sizzling House na. Order na! I-message na kami sa Facebook at Instagram. Hindi kaya call and text 0936-681-5889. Order na sabi. 2020 was the year we all looked forward to. It's the start of a new decade. It's the year of perfect vision. Or so we thought. And then the pandemic happened. Now, 2020 has become the year that ushered in the new normal. But in spite of that, here in Creative Voices, we believe it's still the perfect year for your voice to be heard. This is Creative Voices 2020. Bigger, bolder, better. And yet still and always the home of the best Filipino voiceover artists. We provide a pool of hundreds of voice profiles. Male or female, young or mature, calm or energetic. In English, Tagalog, and other Philippine dialects. Tuloy ang kwento. Padayon ang istorya. Ituloy ti istorya. Telestoria continua. Isundo may istorya. Padagos lang ang satuyang istorya. Padayon ang imo nga sugilanon. Tuloy ang kwento. An online platform for selecting, booking, and obtaining the perfect voiceover for your commercial, movie, corporate video, e-learning, telephone system, etc. You name it, we voice it.
state-of-the-art recording studio, equipment, and software for a guaranteed crisp and clear audio quality. Online workshops on voice acting, home studio setup, and audio editing. We have produced over 2,000 graduates from VoiceWorks, our popular voice acting workshop since 2005. And the pandemic is no reason to stop. Vision 2025 to be the leading national network of young Filipino voice artists and creative voices. Mission to provide developmental opportunities and platform that empower young Filipino voice artists in every corner of the Philippines to use their voices to promote positive social change. Adapt, adopt, adept. We create a culture of giving, sharing, loving, and caring. And disrupt the culture of selfishness, greediness, and ungratefulness. We give every unheard and aspiring Filipino voice artist an opportunity to rise above the noise and be heard. Be part of the new normal created by Creative Voices 2020. Join Certified Voice Artist Program. Creative Voices 2020 Vision 2025. Creative Voices Productions. www.youtube.com/thevoicemaster. #VoiceFromHome. Dahil basta boses, creative voices. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. Narito na ang inyong bagong magiging Sunday afternoon habit sa VG8 Radio. 2 oras ng inspiration, motivation at empowerment sa makabagong paaralan ng buhay sa online world. EntrepRadio Online. Invest early in life and be an entrepreneur.
Ito ang susi sa inyong tagumpay. Matuto ng mga tips, techniques at best practices sa pagsisimula ng negosyo. EntrepRadio Online. Kasama ang inyong mga business voicemates na sina Rene, the Envoy Storalba, at Faith, the Boss Pastrana. Sila ang gagabay upang maging fun, meaningful, at successful ang pagsisimula mo sa negosyo. EntrepRadio Online. Tuwing Linggo, 2:00 hanggang 4:00 ng hapon sa VG8 Radio. Powered by Pocholo Academy, Creative Voices Productions, Creative Sound Studios, Voice from Home, The Voice Acting Project, and The Voice Master Channel. EntrepRadio Online. Narito na ang programa para sa makabagong Filipino entrepreneur. Makakasama nyo kami tuwing Linggo, 2:00 hanggang 4:00 ng hapon para sa usapang punong-puno ng kaalaman sa pagsisimula ng inyong pangkabuhayan. Yes, partner. Medyo kulang tayo ng background music today, no? Nasa na ba yun? Baka na-misplace lang. Na-misplace. Ayan, partner. We inspire greatness, excellence, and success in every Filipino entrepreneur. Dahil dito sa EntrepRadio, may puso ang pagnenegosyo. Ayan, kaya Luzon, Visayas, and Mindanao, isang maganda at maaraw na hapon sa inyong lahat, mga ka-entreps. Hatid namin sa inyo ang 2 oras ng information, inspiration, motivation, and empowerment para sa ating mga makabagong Filipino entrepreneurs. Welcome to EntrepRadio Online, the voice of Filipino entrepreneurs. Ayan. So make sure to like and follow our page, mga ka-entreps. It's EntrepRadio page to see more informative content about entrepreneurship. This is made specially for Filipinos. So yan, partner. Kamusta ang iyong linggo na dumaan? Ay, napakabilis talaga ng mga araw. Alam mo, malapit nang matapos ang January, ang first month of the year. Diba? Exactly, no? Anong week na ba tayo? Week 4 na ng January, di ba? Right. Essentially. So out of 52 weeks, we have what? 48 to go. Ang bilis talaga, no? Ang bilis. So, parang last year lang, nitong time na to, may nararamdaman, may mga balita na tayo na paputok na pala yung taal, no? I think that was Feb actually tumama, pero may mga signs na by this time. No? So, by the way, we'd like to thank again our guests from last episode, si Miss Chloe Pablico and si Miss Mitzi Aguinaldo. Mitzi Colleen. Yan. Oo. Kakaiba yung episode natin last year kasi nag-perform pa talaga yung guest natin, di ba? Oo, yung episode natin last week. No? Ay, last year? Ano ba? Last week. Ayan. So guys, kung gusto niyo makitang mag-perform si Miss Mitzi, check back on episode 9, no? Right. You can always look back and watch the previous episodes on our EntrepRadio page. Ayan. Kaya importanteng mag-like and follow. Ayan. Ganyan. So, partner, actually, on another news naman, ongoing pa rin ang CVAP Batch 5 and CVAP Batch 6 is coming soon. Yes, for March, no? So, we're just waiting for the details, no, ng March schedule niya. But essentially, you can just visit certifiedvoiceartist.com. But we're not sure of the other details, like if there will still be the 50% off or ano. But just visit the site and you'll get more details doon as soon as it arrives, no? Yeah. Alam mo itong CVAP, sought after talaga. Diba? Yes. Tingnan mo, batch 5 na, batch 6. And I think there's no stopping CVAP. Yes, and talagang lalo na ngayon na uso na yung mga online, no? Online videos, online content na hindi tulad dati na napupuno ng regular television. Ngayon, ang data plans, no, na ino-offer ng mga telcos natin, talagang palaki ng palaki. So, what you do with all that extra data, you use it, no, to watch videos. So, kumbaga wala nang cable ang mangyayari. Wala na ring local channels as long as you have internet. No?
Right. So, Mm-mm. everyone wants to take part of that. Mga online content na lumalabas, kailangan may boses. Hindi naman pwede video lang or audio lang. I mean, music lang. Better pa rin kung merong voiceovers. So, and lalo na yung mga nauuso, di ba partner? Yung mga Korean telenovelas. Mga or dubbing. Dubbing, essentially. Oo. So, kasama din yan sa CVAP. Oo. Speaking of dubbing, partner, lumabas na yung dinub naming movie. Yun. Ayan, nakita ko nga yung notification pero hindi ko pa napapanood, partner. Saan ba makikita? Oo, dapat may link na sinare si Sir Raymar. Sabi ko nga, manood tayong lahat. Ayan. So yun nga, aside from Watch party tayo. it's not just voice over artistry. Alam mo yun, it's more than that. You can learn dubbing. Dubbing is part of voice artistry, but then it's about self-confidence. You will learn more about yourself. So kaya naman, talagang sought after itong CVAP. Alam mo yun? Yeah, and the voiceover... sorry. yes, go ahead. Hindi, naisip ko lang kasi di ba sa Japan, ano yun, partner? Di ba sa Japan, ang tindi ng voice acting industry nila. Talagang ka-level ng mga idols yung mga voice artists nila, lalo na kung mahilig kayo sa anime, sa mga Japanese animation, Korean animation, Chinese animation even. Diba? Yung pagde-deliver lang ng lines na talagang kakaiba ang kanyang kapangyarihan, yung mga gumaganon, talagang all out yung acting, voice artists po ang gumawa niyan. So, isa pa nga. wala na one shot lang yung partner. Ayun, yun na nga. Diba kasi parang more and more people actually discover their talents. And if they don't have the talents, they have the passion. So if you want to be in this industry, CVAP will be able to help you. Yes. And in other news, a little more serious, would like to update you guys about ano ba itong mga bagong COVID variants na naririnig natin, So we did a little research, and according to the US Center for Disease Control or CDC, kung nanonood kayo ng Walking Dead, alam nyo kung ano yung CDC na yan. Nandiyan dyan lahat nakalagay ang mga virus and sila yung nagre-research, Sa US, apparently, they've already identified 3 types of viruses na variants nitong COVID-19. There's the one that came from the UK, unang-una na detect sa UK, which is the B117. This type of variant, this spreads more easily and quickly than other variants. So mas mabilis siyang kumalat, mas mabilis siyang makahawa. Pero wala siyang evidence na nakakapagpasama pa nito or mas matindi ang sakit na nabdadala niya or mas tataas ang risk nyo ng pagkamatay. Pero yesterday lang according to one of the local news sources, there were 16 new cases na na-report na meron na to dito sa ating bansa. Sobrang alarming yun, Kasi 16 new cases. Diba? So, ibig sabihin, the new strain of virus is here. And in South Africa, actually, ang tawag sa kanya, 1351? 1.351? Or 1351? It shares a mutation with so it's another strain of virus. It shares a mutation with B117, not yet detected outside South Africa, so little is known. But then again, it says may bago na namang na-discover na strain. Diba? And the latest strain naman is from Brazil, That's the P1. There are also additional mutations dito that may affect its ability to be recognized by antibodies. So kumbaga yung mutation na yon parang nabago na yung itsura o yung characteristics ng virus para ang mahirap kasi nito pag nagbabago siya, pwedeng hindi na gumana yung current vaccines na available natin kasi ibang type of virus na siya, iba na yung method niya para kumalat. So hindi na siya makikita ng vaccine, and what's even worse, baka hindi na siya ma-detect nitong current na mga viral tests natin. So parang akala mo wala kang virus, pero yung pala carrier ka na or meron ka na, hindi siya nakikita sa rapid or dun sa swab tests natin. So kailangan mga ka-entreps, ingat pa rin kayo kasi hindi natin alam na paano tayo may expose or paano tayo or baka makahawa tayo. So you have to maintain your safety, and
those people around you. Kaya doble, tripleng ingat. Alam mo yan. I mean, the economy is opening up, but it doesn't mean the virus is not around anymore. Kaya kailangan natin talaga ng innovation at saka adaptation. Kaya nandiyan ang EntrepRadio. Diba? Yes. So, hanap tayo ng other means of income generation. No? How do you sustain your livelihood? Yung hanap buhay nyo. Paano kayo mabubuhay? And also, by the way, guys, we encourage you to interact with us by asking your questions in the comment section. No? So just type away mga ka-entreps and stay with us until the end of the show for a chance to win a prize. No? So actually, we still have a couple of prizes left. No? Just by typing our EntrepRadio tips. Lalo na, lalo na ngayong episode natin, sobrang fun kasi meron tayong kakaibang guest na hindi pa natin nag-guest before. Kasi 'di ba ang ating Mr. Entropedia, sabi natin siya ay isang tao. Etong guest natin today, may kasama siyang friend, pero hindi ako sure kung tao, pero sure akong super cute. Yes. And may mga nag-comments na pala, no? Oh, okay. Isingit na lang natin, partner. But before we head on to our special section or segment, nag-comment si Miss Juvelin. Sabi niya, yes. I think kasi kakilala niya yung ating guest, no? And si Miss host of Success Voices, Miss Pao Castillo. Sabi niya, great day, EntrepRadio and mga ka-entrep. Great day, Pao. Ayan, may pahabol siya, partner. Sabi niya, sobrang solid ng Japanese. How do you say it? Seiyus? Voice artist. Ayan, as in true idol levels talaga. Ayan, congratulations, Pao. Yesterday was another successful episode of Success Voices. Diba? Si Miss Jerry. Kamusta na po ang Bella Porch? Pork chop. Bella Pork Chop. And ito, may fans talaga si Mr. Entropedia natin. Sabi niya, let's go, Mr. Entropedia. Yun, nabuhayan ng ating Mr. Entropedia. Sabi niya, yes, my fan. Ayan. So, speaking of Mr. Entropedia, wag na nating paghintayin ang ating mga ka-entreps. Let's welcome Mr. Entropedia to give us more information about these tips. Tips na naman, these tips that we have today. Ayan. Mapapagalitan na naman ako ni Chase. Okay. Yes, hello, great day everybody. Miss Faith. Day. Tips, huh? Tips po tayo. Yes, I got it. Get it right. Great day mga ka-entreps. This is Mr. Entropedia back again with a new set of informative and useful tips, especially for our fellow entrepreneurs, our Entropedia. Now, what is Entropedia? It is a collection of information or data that is useful and helpful to the modern entrepreneur. Or sa Tagalog, ito po ay mga koleksyon ng mga impormasyon o data na nakakatulong o kapaki-pakinabang sa mga makabagong negosyante. Di ba? It's Faith? Ayan, I'm back. So take note, mga ka-entreps, Entropedia tips will be given out all throughout the show. And at some part of the show, I don't know whether it's going to be at the end of the show or somewhere in the middle, we're going to ask you what tips have we given so far, and you will stand to win some prizes. Yan, malalaman yan mamaya yung mga tips na yan ni Mr. Entropedia along the way. Ayan. Okay. Thank you, Miss Faith. You said tips correctly that time. Thank you. All right. So, according to a LinkedIn report, 78% of IT consumers require more information about a product or service before they make a buying decision. Furthermore, 67% of businesses purchase from businesses who are able to educate them every step of the way. Now, the main challenge, however, of tech companies is being able to deliver content that can be easily understood by their audience. In other words, they have to get past the technical jargons and other high-sounding words. Otherwise, your message may get lost in translation. Now, creating user-friendly content isn't too difficult. So we will be sharing some examples that you
can emulate from 3 big tech companies that have nailed their content marketing strategies. So, our tips for today will revolve around 3 content marketing tips from top tech companies. That's a lot of T's. So, time for our first Entropedia tip. Entropedia tip number 1. Compelling content increases conversion. Compelling content increases conversion. So, an American professor and researcher, Brené Brown, said that we as human beings are wired for story, that it's in our biology. She also quoted that stories are data with soul. Do not just fill your audience with data. Incorporate relatable stories that have an emotional impact. The statistics and numbers that you present will have a larger effect on your audience if you tell them the story behind the data. So again, that was our Entropedia tip number 1. Compelling content increases conversion. Nice. So yun. Ayan. So, yun na nga. Actually, I can totally relate dun sa ano. It's very true, no? Yung sinasabi ni Mr. Entropedia kasi it's all about emotions talaga eh. 'Di ba? Sometimes, like kami, when we produce videos, laging ang hinihingi ng kliyente, emotive, relatable, human stories, ganyan. Pwede, actually pet stories din pwede, ganyan. Pero it gets the attention of your target audience. Mhm. Dapat meron talagang may emotional factor, no, yung mga stories nyo. So that way talagang makakakuha siya. Parang naalala ko tong isang advertisement ng isang soda company local, no. Recent ba yan? Oo, yung nagtanggal ng ulo. Oo. 'Di ba? Parang medyo weird, no? Pero napag-usapan siya and sabi nga there's no such thing as bad publicity. So that was an artistic kind of advertisement na will leave you asking why or ano yan, 'di ba? And then it just sticks, no? The brand recall pag nakita mo and maraming gumagaya, alam nila na galing sa ganito yan. So effective siya talaga, very effective. Weird pero medyo effective. How does it translate to delivering your message about your product? Yun nga, that's the question, no? How does it translate? It's just saying na parang lang siya, shock and awe the thing, no? Pero yun, so I guess that's one of the ways that you can compel your viewers to remember your product. Yes. So Chase, how about you? What do you think of what do you think of this Entropedia? What's your take on this? My thoughts on this tip. Sure. I'll give it to you guys. Anyway, my thoughts for this tip may be better explained with an example. So let's say we're giving out numbers or statistics for like cheese-loving people. So I have this small little statistics that says 5 out of 7 people like cheese. And that's it. No emotional feedback like, people could just listen to this and just pass by on with the day. But if I were to add like a little backstory on it or additional information like from fondue to pizza toppings, cheese has been a mainstay for many dishes throughout history and has always been a favorite option by many people. In fact, 5 out of 7 people prefer cheese-related dishes. Now, those 2 samples we gave out, we just gave out the same amount of information. But as as was displayed by the second version, I added a little backstory to give people some context. The information will get a better chance. The information due to the context will get a better chance of appealing to those listeners through the use of cheese and food and the food related to it. So this way of delivering is actually really great way to spread information, since many prefer learning more about the practicality of a certain fact than the fact itself. And those were my Entropedia thoughts for this Entropedia tip.
Back to you guys. Thank you. Thank you very much, Mr. Entrepedia. Thank you. Thank you, Chase. Thank you guys. Mm-mm. Yan, babalik pa si Chase later. Oo. So, yeah. Actually, alam mo, partner, going back to content creation, yung guest natin today ay isang matinding content creator. First guest natin today, talaga to, makikita mo yung mga contents niya, talagang madaming views, madami siyang followers, kasi hindi lang basta-basta content. Yan, he will talk more about it later. Ayan, may nag-ring na phone. Ala, hinahanap ka na, partner. Ayan. Sige, partner, naligawan na. Oo, may nag-ring kasi. Ayan, so introduce na natin ang ating first guest for today. He is top 6 grand finalist. Wow! Top 6 grand finalist ng Pilipinas Got Talent Season 1. That was... Tumatawag ang aking parents. Ayan. And he's the president of the Magicians Foundation Incorporated from 2011 to 2012. He's also a contract artist from Star Magic in 2010 to 2013. And the Superbook Animated Series Ambassador from 2015 to 2018. Ayan ang haba ng ating description kay guest number 1. Sino kaya ito, partner? Isama na rin natin na he's also a disciple of Jesus Christ, a Filipino, a thinker, comedian, speaker, musician, magician, ventriloquist, and also a combat sports enthusiast. So guys, are you ready? Ladies and gentlemen, we would like to introduce to you and present to you our first guest, Mr. Ruther Urquia. Hi, Sir Ruther. Kamusta po kayo? Hello po. Kamusta po kayo? Hi, Sir Ruther. Umabot ako. Hi. Uy, thank you for having me here. I'm Welcome to EntrepRadio po. Okay, salamat po. Thank you. Kamusta po sa lahat po ng mga nanonood sa EntrepRadio? Paano ba? EntrepRadio, EntrepRadio. EntrepRadio po, sir. EntrepRadio. Yeah, kumusta po? Pero pwede rin naman EntrepRadio. Nanonood sa VG8. Ano po ibig sabihin po ng VG8? Voices of Greatness yata. Voices of Greatness. Voices of Greatness. Nice. So, by the way, guys, if you'd like to comment or ask any questions from our guest, just post it in the comment section. In case meron kayong gustong maliwanagan or matanong or maalam. Post lang kayo sa comments. And we'll ask Sir Ruther about it. Happy Sunday Sir po. Ruther. Yes po, yes. Kamusta po ang linggo nyo? Kamusta po yung nagdaan? Okay naman po. Or yung 2021 nyo po? Ay, 2021, syempre, all of us are recovering from 2020. Pag may nangungumusta nga sa akin madalas pagpasok ng 2021, kumusta ka na? Ang lagi kong sinasabi, basta buhay ka ng 2021, panalo ka na, di ba? Yes. Lamang ka na. Super power na yun, buhay ka ng 2021. So, yun. So, sabi nga ni Jack Ma dati, 2020. Sabi ni Jack Ma dati, kung ano man yung mga plans mo na disrupt o na stop o na pause, wag kang sasama ang loob, basta ang importante mabuhay ka lang ditong 2020. So, okay na yun. Tapos doon tayo, tapos mag-reorganize tayo. So, si Jack Ma is the president and owner or chairman ng Alibaba, which is one of the biggest companies, if not the biggest company in China. Talagang rags to riches ang kwento niya, no? Nabanggit niya sa akin yun na nag-coffee kami. Ay, wow! Sana all, diba? sabay kami nag-coffee niya ni Jack Ma kasi alas 7 na umaga yan nagko-coffee sa kanila. Ako din dito alas 7. So sabay kami nagko-coffee. Sabay na talaga. Yan, nagko-coffee na. So, Sir Ruther, can you tell us about your ano ba yung business nyo ngayon na ginagawa or something about your Ruther Urquia Entertainment Company niyo po?
Oh, ayan kasi actually, maraming artist na agaya ko na ano kasi ano ko I was I still am yung sa children entertainment sa Philippines. No, underground economy yan eh, yung children entertainment eh. Yung live na children entertainment. Unless you go into corporate events or school shows, kailangan registered lahat. Pero yung mga private functions, ang laki niyan na industry pero underground yan. So, kami mga nag-mainstream. Halimbawa, ako, I was with Philippines Got Talent Season 1. I was a grand finalist. No? Nasabi nga po kanina ng napakagandang kilay na si tapos tapos required kami sa EBS kasi inabsorb po ako. I was the first and only up until now wala pa silang kinuha ulit. Ako pa lang po yung kinuha ng Star Magic na na contract artist na puppeteer. So variety arts ang tawag sa amin eh kasi mga mainstream arts yung mga nandyan singer, dancer, actor. So, sinabi mo ng mga actor sa Philippines nagsising tsaka nagda-dance din eh. Diba? So hindi katulad sa normally ganun sa atin eh kasi pag may mga promo kailangan may sing and dance. Hindi katulad sa US na yung mga actors yung iba doon yung pag actor, 'di ba? So they don't acting lang talaga, no? O halimbawa, ang dami ko na napanood ng movie ni Leonardo DiCaprio, hindi ko pa siya nakitang nag-dance number, 'di ba? Oo, diba? So ganun. So dito sa atin kasi iba yung sa atin, friend. So ganun. So basically puro actors ang nandoon, na singer, dancer. So dito sa atin tapos walang variety arts. Ang pinaka-close na yung modeling pero hindi pa rin variety arts. Kami variety arts kami. So kami yung unang-una, tsaka the only na variety arts. Si Alakim at tsaka ako, yung magician ko na friend. Tsaka best friend ko yon sa industry. Tsaka ako na puppeteer. Tapos required kami na pag nasa ABS ka, required ka na may OR. So, required ka na may OR. As entrepreneur ka talaga lalabas, self-employed. So dati, meron na akong registered name dati na business, Wands and Wishes kasi I used to run a magic shop, a magic shop in SM Fairview Storyland. Doon sa kanilang Storyland. Malaki yun dati. Kaya lang nag-stop yun nung close na yung Storyland kasi ang problem sa Storyland pag peak season sobrang lakas niya pero pag off peak season wala rin gaanong tao. So kaya kinonvert na nila sa cyber zone. Kaya natamaan niya sa amin pero 10 years kami doon. So pagkatapos so 10 years ibig sabihin maganda yung working relationship namin tapos maganda rin yung service namin kasi that's how you know di ba kung tumatagal yung Tapos eto naman tapos 3 years naman ako naging official magician ng Shangri-La Plaza Makati, yung kanilang Shangri-La Kids Club. Hindi na lang kaya ng schedule ko kaya hindi na nagtuloy. Tapos yung Got Talent naman so nung kami inabsorb kami ng ABS-CBN, we had to register. So instead of Ruther Urquia lang na registered artist, I train people tapos yung rate bracket ko rin so naglagay ako ng various rate brackets for various client needs. So kaya ako nilagay na entertainment center. Marami rin naman pinagpilian pero yun na lang entertainment center ang umokay. So ngayon so I was able to provide live entertainment for kids shows, for corporate shows, for product launchings, for school shows, ayan. Pati church shows pala. Yan. So, ganun po. So, yung story ng Ruther Urquia Entertainment Cell. Tapos, pag sa quotation, ang nakalagay lang Team Ruther. Pero yung company name, Team Ruther. Yung company name ay Ruther Urquia Entertainment Center. Ayun po. Wow. So, yun ang background noon. No? Sir Ruther, kailan niyo po na-discover yung inyong talent? No? Oo, yun ang nakakatuwa. Kasi hanapin mo talaga, ibig sabihin yung talent kasi, innate yung talent eh. Okay. Oo. So, pero yung mastery ng talent, hindi. Yung mastery, kailangan mo talaga ng time, effort na ma-develop. Na-discover ko yan. Na-discover ko yan nung bata pa ako sa Sunday school. I was a Sunday school kid. Yan. So, ayun, sa church, kagaya ng isa sa viewer natin dito si JB Sidol na gospel majutan. Sabi nga niya, kuya ko yan, sabi niya. Ayun. So ayun,
Tapos sa Sunday school, ang natatandaan ko, I was the only kid. Ako lang yung student na naisama dun sa group na yung puppet troupe yung namin yung church eh. Meron kaming puppet presentation team na lahat ng nandun mga teachers ng Sunday school. Ako lang yung student na nandun. So ayun. So kung paano, nanggugulo ako pag may show. Di ba? You know how curious kids are, di ba? Yung mga parents po dito, bantayan nyo, i-observe ninyo yung curiosities ng kids ninyo kasi chances are nandun yung gift nila. Ang nangyayari kasi, pag merong curiosity yung bata, ang nangyayari lang sinusuppress lang natin na no? Inaano lang natin siya, brush off lang natin siya, simpleng makulit, pasaway. Halimbawa, karamihan ng mga naging drummer sa church na bata, yan sila yung hindi mo mapigilan pag practice po, lumalapit dun sa drum set, tas nang tatambol dun. Nanggugulo dun sa drum set. Sila yung mga naging drummer kasi ako drummer ako for a long time. Ganun sa church. Ganun ginagawa ko ng bata ako sa church. So hindi naman ako sobrang pasaway pero sobrang curious ako. So ang ginagawa ko, iuupo ako sa kasi ang mga evangelical, yung mga community church ng mga evangelical, hindi naman yan pews mga folding chair lang yan diba? So kami sa folding chair sa harap, sa front row. Sabi ako nanay ko. Tapos ang ginagawa ko, syempre hindi ako tumatakbo-takbo doon, papagalitan ako noon. So ang ginagawa ko, unti-unti lang akong lumalayo. Hindi niya namamalayan. Unti-unti lang. Hindi namamalayan. Namamalayan na lang nila. Katabi ko na yung drummer. Nasaan na yung anak ko? Katabi ng drummer na nunod. Katabi ng drummer. Tapos maya-maya, nakikipukpok na rin ako. Ganun yung ginagawa ko sa puppetry, gano'n, unti-unti sinisilip ko, sobrang curious ko, tapos lapit ako ng lapit. Tapos, nung minsan ang first teacher ko sa puppetry, si Alain Karaang, hi Kuya Alain, nasa London siya ngayon. Ayun, so binigyan niya ako ng opportunity, siya yung youth leader namin dati. So, pero ako elementary student ako noon, so binigyan na ako ng opportunity na sige nga gamitin mo nga to, tinan ko nga kung kaya mo. So, tapos nakita niya ang taas ng potential ko, so sinama na nila ako sa practice. So, tapos yung mga orientation sa church na kailangan ng puppet shows. Tapos, ang tanda ko, gusto ko lang i-share, sobrang saya nito experience ito. Natatanda ko very, very first experience ko sa puppetry. Orientation ng family camp. If you are in a Christian church, you know what a family camp is. It's a family retreat. Orientations ng do's and don'ts sa buong duration. About 3 days ng camp. Ganun. So tapos, ang orientation was delivered in the form of a puppet show. So may puppet show kami. Tapos simple lang noon. Meron lang hawak na kumot, kurtina, tapos nakatakip. Tapos tatlo kami nasa likod ng kumot. Tapos may hawak kami mga mic, diba? Tapos, yung dalawa doon, teacher, ako nga lang yung student. So, ang late ko noon, tapos ang lalaki nung kasama ko. Tapos, ang eksena, ang trabaho ko pa nga noon, pag wala pa yung character ko, tagahawak ako ng mic ng dalawa. Ang tawag doon, secondary puppeteer. Kasi may primary puppeteer, may secondary puppeteer. Halimbawa si Kiko Matching, kung inabot si Kiko Matching, di ba, may dalawa siyang kamay. Diba? Isang ulo, dalawang. Ang hawak ni Sammy ba doon, nung puppeteer, si Sir Sammy, yung ulo, tas kamay. Tapos yung isang kamay, ibang tao yun. Yan, si Samuel Fentes yun. Secondary puppeteer yun. So, ganun. Tapos, tapos, yung isang eksena doon, bawal mag-swimming pag may session. Yun ang rule. Bawal mag-swimming pag may session. Tapos yung puppet, gagawin yung puppet. Tapos magdadive siya. Kasi sabi ng isa, meron tayong session. Hindi, mag-swimming ako. Tapos mag-dive siya. Tapos ang effect na gagawin namin, may hawak yung isa na na baso ng tubig, no? Yung plastic cup. Tapos isasaboy namin sa tao yon, dun sa mga nanonood. Sa audience. So pagtalo niya, ang kulit lang dapat, di ba? So pagtalo niya ng ganyan, hinagis niya yung tubig. Tapos, ang tagal. Pag nandun ka sa labas, ang tagal hindi gumagalaw yung puppet na ganyan lang siya. Tapos, hindi gumagalaw. Kasi dun sa loob, hindi na kami makakatawa. Kasi nung hinagis niya yung tubig, tumaas. Tapos bumuslat sa mukha lang niya. Mukha niya yung tubig. Tapos yung mga mukha namin tatlo magkakadikit. Tapos, imagine mo, tawa kasi basang-basa yung...
Kami tatlo na So, yan, Kuya Henry ako. Hindi ko makalimutan yun. Yun yung very, very first ko nasalang na sobrang funny. Tapos, yung very first tip ko, 50 pesos yung love gift sa akin. No? Sumama lang ako. Tapos, ayun, so nakakatawa. Tapos eventually, basta ganun. Tapos yun din ang trabaho ko sa sa mga medical missions. Yan. So, mga outreach programs, medical missions. Kasi kailangan mo doon ng mag-aasikaso sa mga bata kasi maraming bata. So, ako lagi yung nakatoka sa bata. So, mag-storytelling kami, magpa-puppet show. Yan. Very effective. Sobrang effective. Tapos eventually, naging career siya, katagalan. So, ayun. Kuya Ruther, itatanong ko sa'yo mamaya kung paano nag-transition. Kasi part talaga ng question yun, no? How did you transition from just being, from it being a talent to a business? Pero, Kuya Ruther, pwede ba namin makita si Tito? Ayan na siya. Si Tito. Hello! Ayan. Ayan, si Tito Rene. Hi, Tito Rene! Si Tita Faith. Hi, Titoy. Hello po. Ang laki mo na. Ako, ganda ng langit ko. Christmas. Lumalabo yung damit ko, naka-blur effect tayo eh. Ako hindi ako makilala ng computer Akala background lang ako Nakakatawa yun. Yung mga facial effects sa mga facial effects sa TikTok, di ba? Alam mo, yung mga zoom, ganyan. Hindi nila makilala na mukha yung kay Titoy. So, pag ginagamit ko, hindi gumagana. Pag ginagamit ko kay Titoy. Ayun. Ito si Titoy. Ang story ni Titoy, Titoy, pakilala ka muna. Yan. Ang dami-dami na nito. Hindi ko na mabilang kung ilan naging audience ni Tito. Basta sobrang hundreds of thousands of people. Sa live ha, pero syempre sa online people na nakanood si Titoy. Titoy, yan, magpakilala ka sa kanila. Yan. Sinabi niyo na Tito Hindi, ikaw. Sabi mo, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Hindi, ikaw. Anong pangalan ko? Hindi, ikaw sabihin mo. Oo. Pangalan mo? Pangalan mo? Ikaw, Titoy. Sabi mo, ako si Titoy. Si Ruther ka Hindi, ikaw. Ako ko si Titoy. Yan. Ilang taong ka na? 6 years old po. 6 pa rin? 6 years old. Yan. Ano gusto mo maging paglaki mo? 7 years old. Ang tagal-tagal mo na 1998 ko pa kasama si Tito. Ako, pero 6 ka din ako. Magic! Hindi ka tumatanda Ako, nagagayt rin sa oil. Anti-aging. So effective ng vitamins. Dati po si Kuya Ruther, ang payat yan Oo. Dati si Tito, maliit lang siya sa backpack. Ngayon, nasa suitcase na siya. Kasi, dati nga sa missions, kailangan backpack, kailangan magaan. Nagpagawa ako ng malaking version kasi nung 2008, nagkaroon kami ng malaking live show sa Music Museum. Tapos nag-tour kami Cebu International Convention Center, yung mga ganun. So ayun, kaya kailangan malaki na siya. So kailangan kita siya sa malayo. Kaya tapos dati mabagal lang siya magsalita. So 3-year-old lang siya dati. Kasi mabagal pa ako mabagal pa siya. Pag mabagal siya, ang gagal ko din. Oo. Oo. Huwag kang magpukayat. Bakit? Ba't hindi ako pwede magpuyat? Siyempre, pag wala akong boses, wala akong boses. Dogi ako My point. Siya lang yung nag-enjoy kang pukayat Kasi ako nawala ng boses So, ayun. Tapos kaya Titoy ang pangalan niya, Tito, kasi it's our simple tribute to our former employer, sumalangit nawa si Tito, si Uncle Richard Koo. Si Uncle Richard, if I'm not mistaken, uncle yan ni uncle ni Chinkitan. Nung bata-bata pa kami, nag-apply kami sa kanya for a job opportunity abroad sana. Tapos hindi natuloy yung abroad, pero kinuha niya na kami sa mga gigs. Ang pangalan ng company niya, malaki yun, RC Wonderland. So he caters to the Chinese community, puro Chinese ang clients. So tapos wala akong sariling gamit, puro gamit niya, pati puppet gamit niya. So pero walang pangalan, ako yung magpapangalan. So
pinangalan ko doon sa puppet, Tikoy. Tikoy, kasi Yung Chinese. client namin. Tapos hindi ko na nangingi yun kasi puppet niya yun eh. Tapos ano lang yun, template lang yung itsura ng puppet. Tapos every special day, lagi yun. Kasi ang bata ko man na siguro 19, 20 years old ganoon. Pero I was really skinny. Parang mukha lang akong 14, parang ganoon. So, tapos lagi niya ako parang anak na turing sa akin, parang pamangkin na every special day pinapauwian niya ako ng tikoy, ang dami. So, nung nagkaroon ako ng sarili kong puppet, Titoy pinangalan ko. Yun. Tapos eventually, lahat ng puppet ko, ginawa kong letter T yung pangalan. So, ginawa kong letter T. Wow. Tapos pag sinusulat ko yung name nila minsan, nagdo-drawing ako ng cross. Tapos doon ko nilalagay sa ilalim ng cross yung names nila kasi letter T lahat. So, yun, kasi puppets of grace kasi mga missionary kasi yung mga puppets. So, saka parang my subtle way, it's my secret way of reminding myself of the reason why I'm doing what I'm doing and why we're able to do what we have done so far. So, ayun, kasi grace ni Lord. So, Ganda! oo. Offering na. Hindi ako prepared, naiiyak ako. Ayun. Kuya Ruther, partner, napapansin mo ba, si Titoy, kahit hindi siya nagsasalita, kahit si Kuya Ruther ang nagsasalita, si Titoy, buhay pa siya, no? Ang galing. May ganong coordination, no, Kuya Ruther? Isa po yun sa pinakamahirap i-master kasi kailangan ma-develop ng subconscious tsaka muscle memory mo eh. Yung iba kasing puppeteer, ito yung sakit na lagi kong sinasabi sa mga tinuturuan ko o kaya pag meron ako workshop na kailangan kasi yung iba ang concern agad nila yung script, yung joke, concern nila yung joke. Sabi ko, that has to come last. You have to develop the personality and the character of the puppet. You have to get to know the puppet. Ang secret naman ni Kuya Oni doon, si Oni Carcamo, yung pinaka-senior namin. Mas senior pa pala si Ramon Elio, yung isang senior namin na magaling magsulat. Kasi writer siya bago naging puppeteer. Ako naman puppeteer na talaga ako from the get-go. Ang sabi niya, sulatan mo ng biography yung puppet mo. Sulatan mo siya ng biography. May backstory, no? Bakit kayo magkasama? Taga saan siya? Saan siya? Ganun. So, you don't necessarily have to use it every time, pero when the situation calls for it, may paghuhugutan ka kung anong take niya sa isang issue o matutuwa ba siya dito sa bagay na to o hindi. Dapat yan magsisiro in ulit doon sa kanyang backstory. So si Titoy, ang pinaka concise na niya backstory ay Sunday school kid si Titoy at Sunday school teacher ako at doon kami nagkakilala. Tapos lagi na kami magkasama kasi nag-join kami sa missions, magkasama kami. Yan. Akala ko, adapted ako. Parang ganun. May tanong pala ako kay Titoy. Si Titoy ba may crush? Ang tangang tanong ko, bukod sa akin, sino ka ang crush nila? Kasi di ba pag mga bata, di ba yung mga bata ngayon, ang babata pa lang, may mga crush na. Yung iba nga, may girlfriend pa may boyfriend pa yung mga bata, di ba? Ikaw ba, Titoy, sinong crush mo? Crush reveal. Ako. Crush reveal. Ako. Sino crush mo? Doon sa TikTok crush niya si Silly Queen eh. May TikTok si Titoy eh. Ang pangalan po ng TikTok niya, TikTok ng Titoy. One word, TikTok ng Titoy. Na siya, 108,000 yata. 108,000 followers. Wow. Still daming followers. Still a small friends ni number. Titoy sa Facebook. Opo. Tapos siya, maliit lang siya na it's still a small, ako yung TikTok ko 98,000 as of the moment. Yung si Titoy, small TikToker siya, pero sa lahat ng puppet sa Pinas, siya lang yung may ganun. Siya lang yung may ganun. Congrats, Titoy! Ang galing ni Titoy. Oo, very social media, si Titoy. Yun nga, speaking of TikTok, Kuya Ruther, yung mga content nyo, can you tell us more about your content?
O your content, dapat kasi, di ba sabi ko kanina may backstory, di ba? Dapat may backstory. Dapat hindi doon naalis yung content mo. Hindi po uso, makikiuso ka rin kung hindi naman papasok doon sa backstory niya o kaya doon sa kanyang personality, di ba? So, yun. Tsaka, you have to know your why you're doing it. So, halimbawa, hindi naman, wala ka namang fantasy character, kagaya ko, may hawak ako ditong fantasy character. Ano fantasy character? Ikaw. Tao ko, no? Puppet ka. Tao ko. Puppet. Tao. Puppet. Ikaw yung puppet. Ikaw yung puppet. Oo. Puppet ka, tao ko. Hindi nga. Oo. Oo. Bakit lang ako? Bakit lang ako? Ang sakit. Kung wala ka nang naiintindihan. Kakit ka sa kakit. Kakit ka sa kakit. So, ayun, basta ganoon. So, halimbawa yung content ni Titoy, ang sa kanya puro bata ang nandun. Kasi gusto ko kasi ganito yan eh. Sabi nung iba, ba't ka pa pumunta ng TikTok? Eh dati di ba yung TikTok parang nauso, puro sexy dancing doon. Sabi niya, pupunta dyan, parang napaka-awkward. Kaya lang, ang daming kids dun eh. So dahil maraming kids doon at hindi mo naman matanggal yung kids doon, ang gawin mo, dapat tabunan mo yung mga content na hindi pang kids. Kung hindi ka maglalagay ng kid-friendly content doon, yung bata hindi naman naalis eh. Kailangan, kung gusto mo iligtas yung bata, maglagay ka ng pambata na wholesome. So yung purpose namin. So lagay kami. Tapos yung yung sa akin, yun, puro advice. Mga inspirational talks na may iksi lang, 15 seconds, 60 seconds. Yun ang nakaka-amaze kasi nakakapag-iwan ka o kaya nakakapag-impact ka sa buhay ng ibang tao ng ganung kaiksi. Kasi magugulat ka sa mga comment ng iba. Yung iba, suicidal na daw sila, na-inspire sila. Yung mga ganoon. Yung iba, makikipagbati na daw sila, magpapatawad na daw sila. Yung mga ganoon, 60 seconds ka lang nila natin. So yun, so powerful yung media, dapat huwag nating i-yield yan sa mga, kung ginagamit siya ng mga taong wala, yung trip lang nila, mas lalo mong gamitin kung may purpose ka na maganda. Diba? So, ayun. Yan. Actually, yung mga nakita kong videos ni Titoy, nagsiservice siya nasa church. Ako, nagsiservice ako eh. Yan, taas na ito. Ito lang yung puppet na umattend ng Sunday service eh. Ayan. Loogin ang buhay ko'y naging ganang tahanan. Oo. Kuya Ruther, okay, Titoy, tatanungin kita ha. Kasi di ba nagkaroon ng may pandemic pa rin naman. Noong 2020, di ba? Tapos ongoing pa siya ngayon. Anong naging changes sa lifestyle niyo ni Titoy? Kasi hindi na kayo pwedeng lumabas, di ba? Ako ko nasa ngaleta lang ako. Dati once a week na nga lang yung wala kang pandemic. Once a week, twice a week. Ngayon, once a month na lang. Walang kuryente, walang wifi. Ginawa namin, nag-live stream si Titoy, nag-gaming. Meron siyang gaming content. Diba? Kasi malaki yung hindi siya nag-gaming siya. Nakakatuwa. So, siya talaga yung naglalaro. Hindi ako nagpapakita. So, gano'n. Kaya lang yun, it's really a show. You have may setup, may crew. Gano'n. So, eventually lang, dahil sobrang preoccupied na namin sa Bible Ninja kasi rigid yung study doon. So, ayun. So, medyo natigil yung live stream ni Titoy. Pero yung content namin, dire-diretso lang kami ng gawa. Tapos yung yung Ruther and Titoy na page, nandun kasi talaga, yun yung comedy page namin eh. Kaya sa YouTube, merong Ruther and Titoy, tapos merong Ruther TV. Kasi advice namin ni Kuya Chinkitan, yun ang coach niya sa YouTube. Kaya lumaki yung channel namin because of his guidance. So, ano yun, organic yun, walang robot yun, walang so organic yun lahat. So sabi ni Chinky, huwag mong pag-rumble-rumblein yung content sa isang channel. If it's a comedy channel, it has to be a comedy channel. Kasi ma-iinit yung tao. So,
kung gusto mo maglagay, ilagay mo yung ano mo, yung entry, yung ano mo, yung tawag dito, yung parang yung entry level content for your serious talks, ilagay mo doon just to promote your other channel. Pero lahat ng content mo, gusto mo mag-teach, maglagay ka ng teaching channel. Para lahat ng gusto mo serious content from you, doon sila pupunta. Para hindi para yung mga bago dito, hindi mabulunan dito kasi masyadong malalim yung teaching mo. So tama naman. So yung isa magti 3,000 subscribers, it's relatively young, wala pa yung kalahating taon. Basta nung pandemic lang, isang taon rin pala. Okay, tapos yung isa naman, matagal na, 2010 pa eh. Pero 10 years na yon, ano lang yun, 2,500 subscribers. Nung kinoach kami ni Kuya Chinky, after 10 months, ano na siya, close to 40,000, 38,000, 37,000 subscribers. So by percentage, ang laki sobra nung inangat niya. So tapos na-monetize na siya. Nung pandemic, 1 year na yon, tapos nung pandemic dumating yung ano namin, yung Google AdSense sa monetization. So ayun. May alamat sa si Titoy. Ito. Oh, bakit? Kasi, Oo. ngayon na ako nagpalit ng damit after 10 years eh. Kaya pala Christmas na ayaw mo pa rin tanggalin yan. Opo. So, nakalagay Merry Xmas, Merry Christmas. Ba't Xmas baka magalit sa'yo yung iba, sabihin tinanggal si Jesus. Hindi ko. Sabihin tinanggal si Jesus. Hindi. Bakit? Kasi po yung X na yan, ang higit sa ganyan sa Greek, Christos. Si Jesus din yan. Yung nakasama ng Greek, tsaka ng Hebrew, Castor ako eh. Ang talino ni Titoy. Titoy, alam mo ba, si Tito Rene, gamer din yan. Wow! Oo, gamer yan. At saka si Mr. EntrepRadio Tip. Yan, gamer silang dalawa. Kaya pwede kayong maglaro, Titoy. Mahilig kami sa taguan. Taguan lang. Taguan. Ayun. Oy, shout out kay Ria, kapatid ko nanonood. Dahil Ria, magbasa tayo ng comments. Paki-blast naman Ito, tong sabi ni Ria. Sabi niya, iyon. Ayan, yung mga naghahanap ko ng kondominyo, mga lukain, mga ari-arian. Ayan si Ate Ria, isang hasindera. Asindera, yung titinda ng asindera, yung maraming lupa. Nagtitinda ng asin. Asindera pala. Yes. Sinto, Moses Ivan. Yan. Agree with you, Sir Ruther, sa mga tambay sa TikTok. Yan. Ay, salamat po. Ayun. Ang cute din ng concept. Okay. Cute ng concept ng TikTok. Ibig sabihin, sa akin, iniisip ko, bakit TikTok? Kasi yung galaw ng kamay ng oras, TikTok, diba? So ibig sabihin, if you are given this much time, and this is the only time you have, what would you do with it? And it shows you the rift of the drift of today's society, kung anong priority ng mga tao. Isipin mo, 15 minutes na lang yung binigay sa'yo, makikipag-away ka pa. 15 seconds na lang binigay sa'yo para gumawa ng video, ginamit mo para makipag-away, o kaya ginamit mo para mang-bash, ginamit mo para mang-bastos, di ba? So, pero yung iba, 15 seconds, nagawa na lang productive. May naturuan sila, may natulungan sila, nakadagdag sila ng value dun sa buhay ng nanonood. So, ganun. So, nilalabas ng platform, yung platform immoral siya eh. Wala siyang meanings eh. Pero nilalabas niya yung content ng society. So, maganda. Actually, yung TikTok, parang strategy nila kasi akala mo per video less than a minute or 1 minute, pero masyado kang mawiwili, tapos umaabot ka ng 1 oras, hindi mo napapansin, diba? Ganun na nangyayari sa akin sa TikTok. Parang isa lang, next thing you know, lahat na napanood mo eh. Sir Ruther, ano po pong mga projects nyo or services na ginagawa ngayon? During the prior to the pandemic po, ang dami talaga weekly. So weekly, at least once up to, on an ordinary season, at least 1 to 3 shows a week. Hindi naman kasi din pwede araw-araw, mamamatay ka sa pagod. So 1 to 3 shows kasi weekends yan.
So parties talaga ang pinaka-stable kasi napaka-celebratory ng mga Filipino. Tapos aside from the school shows, tapos nung nag-pandemic naman, dahil unang-una yung pandemic, first 3 months, shock talaga kami. Hindi namin alam gagawin eh. Wala pang nakapag-adjust eh. Kasi hindi mo rin alam, hindi rin kasi yung government natin hindi rin ma-forecast, hindi mo naman masisi. Everything is new eh. First time sa lahat eh. Hindi natin alam gagawin. So ang unang forecast 2 weeks lang eh, di ba? Sabi 2 weeks yung lockdown, 2 weeks. Opo, tapos naging 3 weeks, tapos naging 1 month, tapos naging 3 months na. Yan. Ganito ko nangyari. Ayan, yan. Ano mo kung paano kasi, 'di ba? Ako napagplanuhan ko yung paano gagawin eh, yung paano makaka-adjust diyan sa new normal na yan. Ako. So hindi. Ikikwento ko sa kanina. Yan. Ganito ko ginawa ni Kuya Ruther. Yan. First month ng pandemic. Ang sabi niya, don't worry. Yan. Meron tayong maikon. Yan. Tumulong tayo. Oo, tayo, relief goods. Ako. Yan. Relief goods kami kasi nasa church kami. So, kami tawag dito, relief drive kami. Tulong kami. Tulong. Yan. Tapos nung matulungin. Oo, parang si Tita Connie mo, Connie na Natividad, matulungin yan. Ako. Kaya nanonood ngayon. Tapos, second month. Second month na. Nung nag-second month na, wala naman trabaho, di ba? Second month. Oo. Sabi ni Kuya Ruther, sandali lang. Nagtikid tayo. Yan. Tulong tayo. Pero tikirin. Oo. Tikirin ang kuryente. Oo. Tikirin ang grocery. Oo. Pero tulong lang tayo. Yan. Aagot din tayo. Next month, magtatrabaho na tayo. Yan. Ganun. Yun naman sabi ko. Nag-resume na eh. Kasi may mga client din, nag-resume, nag-refund ng down payment. Ang rule namin, no refund. Kaya lang, we are both of us, the client and us, we were caught in a very unique situation na parehas kaming apektado. Kasi normally, pag nag-cancel yung event, sila lang ang may problema, hindi ikaw eh. Diba? So, kaya no refund. Unless halimbawa, unless talagang force majeure, health issues o ganyan. Tapos, so, no refund. Pero ito, ngayon, parehas kami apektado. So, anong gagawin mo ngayon, di ba? So, syempre, naawa din kami sa client. So, meron kaming binigyan ng refund na staggered, pero hindi lahat, parang percentage lang. Kasi, syempre, nagastos mo na yun. Hindi. Tapos, yung iba naman, pumayag naman sa indefinite validity. So, bigyan ko namin, wala na lang refund, pero you can parang na-postpone lang. You can use it anytime, basta dumating na yun. So, yung iba naman, very, very gracious talaga, okay na yun. Sabi nila, pag pwede na ulit. Okay. Tapos, first month, tumulong. Yan. Second month, tumulong ka rin. Pero magtikid lang. Yan. Tapos, Tapos, nag-third month na. Oo. Anong ginawa? Ano mo? Nangyari dito eh. Ang galing ni Kuya Ruther. Right. Nakatingin siya sa malayo. Nakatandal sa pader. Tapos daan-daan siyang nag-walling. Nag-walling. Walling. Tapos, muntik na siyang nagkasakit sa gato. Bakit? Kasi sobrang alat ng nalalasahan niya. Ano yung nalalasahan ko? Sarili niyang luha. Sakit sa bato. Nananasahan niya yung sarili niyang luha. Tapos kumakanta siya ng, kung wala ka nang nakikita. Pero nakalampas kami sa phase na yun, yung phase of shock, tapos naka-adjust na. So ayun, so special thanks dun sa isa sa mga mentor namin, si Wizo, si Sherwin Lim. Siya yung naging forerunner ng virtual shows. So, meron ako mga virtual shows ng mga corporate shows. Tapos ito ang pinakamatindi, yung tapos si Kuya Chinky, kinukumusta ko na, kumusta ka na, ganyan. Tapos sabi ko, Kuya, medyo ang laki ng problema ko. I was stumped kasi I practically don't know what to do because most of my contents are clips from my live shows. Yung content ko na malalakas, yung talagang malalakas, yung 100,000 views na ng mga videos ko from doon sa YouTube ko, galing yun sa mga live performances ko.
na snippets. No? So, alam ba, 45 minutes na performance, kukuha ako ng 15 minutes or 10 minutes na best part. Kasi maganda yung live audience eh, maririnig mo yung tawanan ng tao, ganyan. So, ang sarap panoorin. Feel na feel, no? Oo. Tas wala ng show. So, anong gagawin ko? Saan ako kukuha ng content, di ba? So, sabi niya, di gumawa ka ng content dyan. Gumawa ka ng show. Saan? Sa bahay mo. May point. May point siya, may point. So ayun, so kaya pinagpisahan namin yung live streaming ni Titoy. Tapos meron din si Titoy na yung ang tawag teatro ni Titoy. Every Saturday yun. Tapos 5 o'clock sa mga kids yun nanonood. Nagpapalabas kami ng mga puppet shows, tapos nagre-react siya, ganun. Tapos binabati niya yung mga nanonood. So ganun. So tapos ang so yun, tapos so yung virtual shows, ganun. So dahil rin pala mabusisi rin, tsaka malaki yung kailangang setup for virtual shows, so hindi mo rin siya maibigay ng ganong kamura. So dikit lang doon sa live, dikit lang din siya. Convenient lang, actually mas sobra ko na tong gusto kasi mas accessible, no? Siyempre, iba pa rin yung live kasi you feed from the energy of the audience eh. Live performers like us na-feed, na-energize ka sa energy ng audience mo. Pero kasi marami rin kayang gawin yung online na hindi kayang gawin ng live. Like halimbawa, meron kang audience from Singapore, may audience from Dubai, di ba? So global na. Live so tapos yung income wise, meron naman, push naman, pero syempre hindi siya papantay dun sa nung walang pandemic, no? Tapos pero kaya yung virtual. Ngayon, ang kailangan niyo pong gawin sa mga gusto mag-start ng virtual content, no. Unang-una yun, why? Ba't mo 'to gagawin? Tapos sino ang gusto mong kausapin? Kasi sa virtual ngayon, sino ang gusto mong kausapin? Para rin naman talaga sa live performance, sino ang niche audience mo? Kailangan meron niche audience. Hindi pwedeng lahat eh. Hindi pwedeng lahat mo. Oo. So, kailangan may target audience ka para laser focus yung content mo na specially made for them. Tapos, ang suggestion ko sa mga nagko-content, dapat hangga't maaari, kung nasa bahay lang kayo, hindi naman kayo walk around vlogger dahil mahirap gawin yun ngayon. Not unless you're Kong TV na as big as him na kahit anong gawin mo, papanood ng tao, di ba? Pero kailangan malapit ka, ganito. Kasi pag nanonood sa phone yung tao, ang liit na nga ng phone, tapos naka full body shot ka pa, ang liit mo na lalo. Wala rin connection wala connection unless you're dancing. Pero when you're talking, you're singing, ganito lang ang shot. Tight shot lang. Ganito. Close up. Ganyan, no? Yan. Okay, ganito lang. So, Kuya Ruther, you had to transition from live to yung mga technicalities of virtual, no? Oo. Dito ka muna. Dito ka muna. Mag-i-explain. Hindi. Ikaw na lang yung salita. Ako na mag-i-explain. Bye, Titoy. Bye-bye. Follow niyo ako TikTok ni Titoy. Oo. Tsaka yung Ruther and Titoy. Ruther and Titoy sa YouTube. Bakit nila i-follow? I-follow ko. Kailangan namin ng pera. Panoorin niyo yung ads na. Di ba may FB Mahirap po. Pambansang puppet? Dito ay pambansang puppet sa FB. Yung pag nagla-live siya, pwede na mag-send ng stars doon. Salamat ka. Uy, dito wow, ay stars. pambansang. O, dito ka muna. Bye, Titoy. Ayun, so tapos ang nakaka-amaze, gusto ko testimony talaga kasi miracle to in itself eh. Bago nag-pandemic, ang huli kong ginawa kasi tight kasi marami akong payables dahil may medical condition yung wife ko. So bilang lang yung sukat yung expenses, hindi kagaya dati na kahit saan mag-buffet ka araw-araw. So, ngayon, okay naman pero kailangan dinumero yung bilang mo, kailangan may plano. So tapos yung huli kong ginastosan prior to the pandemic, buti na lang nakapag-major show pa kami sa Music Museum. Nag-produce kami ng show for Brad Pitt and Mike Hanopol, yung comedy team namin. Ang pangalan naman Insanity. Tapos pagkatapos magpa-pandemic na pala. So
buti lang din namin inusog. We were thinking iusog pa ng March. So tapos nun, so while we were doing that show, naisip ko kasi nagagawa ako ng mga content kung ano-ano, tapos etong computer na ginagamit ko, ito rin yung ginagamit namin sa church kasi worship hall ito eh. Itong studio ko na to, worship hall to, nasa dulo ko ng worship hall kasi dito yung multimedia area. So imbes na mag-put up ako ng computer na ako lang gagamit, dito ko na nilagay sa computer ng lahat ng upgrades. Kasi kami rin naman ang gumagastos lahat dito. So ganoon na mini-maintain namin ganyan. So eto basically donation ko to sa church, tapos wala namang service, ako lang gumagamit. So pero nung bago mag-pandemic, so active to, ginagamit to sa church. Sabi ko sa wife ko, kasi yung wife ko yung pinaka-outreach pastor, associate na lang ako dito. Sabi ko sa kanya, anuhin natin yung computer, gastusan natin kasi nababagalan ako. Sabi niya, kung gusto mo i-upgrade mo. In-upgrade ko na from my own pocket. In-upgrade ko. Tapos dahil content creator nga ako, nag-order ako ng online, nag-order ako ng lights, naghanap ako ng audio interface, tapos nag-research ako sa mga tutorials kung paano mag-live stream. Mahirap din. Pero if you really put the time and the effort, matututunan mo eh. It's really like learning from an actual school. So kaya lang dito, pwede mong i-rewind pause yung professor mo. I'm not saying na it's as good. Siyempre iba pa rin yung yung totoong class, no. Pero dito pwede mong i-rewind pause eh. Pwede mong ulitin kung saan hindi mo nakita. So ayun, tapos siguro mga yung sa pa lang yung paano mag-live stream, paano gumamit ng yung OBS. Nights online open broadcast software. Hindi ako halos natutulog noon. Tapos so lahat kinakabisado ko lahat. Tapos hindi ko naman iniisip na kakailanganin namin 'yan para sa sa online church. So tapos nag-pandemic. Nung nag-pandemic, kompleto ako ng gamit. Wow. Para gumawa ng online content. And that was not my intention. No, ang intention ko lang gagamitin lang 'yon sa aking vlogging, no. Tapos so I belong to a network of churches, siguro mga 7 para churches to. So no, nag-announce na yung main na kailangan na nating mag-online service. So nagro-rotate yung content. Nagulat sila sa content namin. Kasi yung outreach namin na nag-content, ang quality. Sabi nila, ba't marunong na kayo? Ba't marunong na kayo? Ako yung nasa deck eh. Ako yung nasa production. So, ba't marunong na kami? Ba't may ilo kami? Ba't may... si Ruther, naka-ready naka-ready siya. So, unknowingly, the Lord was preparing us for this season. So hindi lang sa church, pati sa trabaho. So marami po akong nagawang trabaho at meron akong mga naku-close na trabaho na live. Halimbawa, merong isang church na pagawa sa akin ng series of contents for 1 whole year. 2 episode kada isang buwan. Tapos isang buong taon yung hiningi nila sa akin. So so ginawa namin yung pilot episode. Tapos hindi ako nag-charge church eh. Pero tinanong lang nila yung rate ko sa corporate. Sinabi ko lang, pero sabi ko, baala na po kayo kung ano. So, nung blines nila ako ng partial payment, nagulat ako kasi para rin nag-corporate gig. So, ang generous nila. Nagulat ako, grabe, blessing. Sakto para sa surgery ng wife ko. Merong surgery ng wife ko the other day. Sakto. So, nagugulat ako eh. Kasi otherwise, hindi mo to kung iisipin mo lang saan yung opportunity. So, pero meron at meron. Basta po, yung pinapagawa sa inyo ni Lord, gawin nyo. Ganun yun. So, never forget your why. So, tapos yun nga, sinasabi ko yung talent innate yan, pero yung mastering, hindi. You really have to put in the time. So, ayun. Suggestion ko, put in the time, tapos spend wisely kasi laging merong bad investment, merong good investment. Yung pag bumibili ka ng gamit, parang stock market din yan eh. Kasi yung iba makatilang na ano lang eh, yung maibsan lang ba, gusto lang pilihin kasi uso. So, pag-isipan ayaw mo lang mapag-iwanan. Oo, pag-isipan mo mabuti kung gagamitin mo. Halimbawa, kailangan ko ng DSLR. Gusto ko talaga bumili ng DSLR. Tapos may money na ako para doon. Ginawa ko, dinivert ko yung fund ko kasi iniisip ko, meron akong phone, tapos meron pa akong free na phone na dumating galing doon sa subscription ko, di ba, every 2 years. Every contract.
Oo, tapos ang brand na gamit ko, yung magandang camera. So, Android user ko, ang brand, kaya ako yung ginagamit kasi maganda yung camera nila. So, yung ginamit ko, tapos pag kinumpare mo siya dun sa DSLR na pang-vlog, mas maganda pa tong phone. So, hindi na ako bumili. Wala akong ginastos. Zero. So, pag ako ng mga friend ko na merong professional equipment, sabi nila, ang ganda nung output mo. Kaya, anong gamit mo camera? Sabi ko, itong phone ko. Libre lang. Libre lang to. Pag binili mo, mahal, mga sa 60,000. Yung camera na gusto kong bilhin, nasa 30,000. So, ibig sabihin, mataas talaga yung quality ng isa. Hindi na ako bumili, di ba? So, kahit na hindi ako kompleto ng gear, pero yung output ko pareho lang. Tapos, yung audio interface ko, pinag-aralan ko ng maigi. Tapos, shout out sa Puso Movement sa kay Pastora Faithy. Ang ganda ng audio ko, di ba? Broadcast quality. Yun, pang professional podcasting tong gamit kong audio interface, Rodecaster Pro. Na nung nalaman niya na nag-iipon ako, sabi ko, I'm saving up for this kasi masyadong mahal. Basta masyado siyang mahal, parang bumili ka ng iPhone X na gano'n. Basta sabi mo masyadong mahal yung audio interface. So gamit ko muna yung VH, yung mura lang, pero pinag-aralan ko, okay naman. Sabi niya, kuya, may ganyan kami dalawa, yung isa hindi ko ginagamit kasi hindi naman ako naggaganyan katulad sa iyo na personal content. Gusto mo gamitin mo muna, padala ko sa iyo. Pinadala sa akin. Sabi niya, kaya gusto mo bilhin mo na lang. Binigay sa akin half the price, staggered pa. So ayan. Wow. So kaya pag nakikita ng mga tao yung nagpo-post ako, nakikita ng mga friends ko yung setup ko, nagugulat sila sa setup ko eh. Kaya sabi ko, blessing, grace lang to talaga lahat. So ayan, so know your gift, know your why, and focus on it, know your niche audience, tapos talk to the people, engage with them, tsaka be real. Pag sa content talaga, mas na-appreciate ng tao yung authenticity. Siyempre naman, dapat hindi ka tactless, dapat tactful ka rin at thoughtful ka rin, pero be real. Ibig sabihin, ganun talaga, mas, halimbawa sa mga rappers, hindi ko ini-endorse pero sinasabi ko lang, sa mga rapper, yung fans ni Eminem, tapos yung fans ng ibang rapper. Yung fans ng ibang rapper, fans lang nila yon. Pero yung fans ni Eminem, followers niya yon. Yung fans, followers niya. Bakit? Kasi yung si Eminem, nagdi-disclose siya sa songs niya ng actual, yung reality niya. Pinapakita niya yung struggles niya, yung hirap ng buhay, hirap ng pagiging artist. Sinasabi niya yon sa songs niya. Hindi katulad ng iba, puro bling-bling, puro cars and girls, ang laman ng kanta na hindi naman realistic. Diba? So, ganun. So, kung gusto niyo po ma-connect sa tao, be relatable. Okay, so, yun yung mga suggestion ko. Ang ganda ng tips ni Sir Ruther. No? Talagang napapanahon, no? Lalo na yung pagdating dyan sa pag-produce ng content na relatable. Sir Ruther, di ba meron pa po kayong isang friend dyan, medyo mas matanda kay Titoy? Opo. Si Lolo Teddy. Hindi pala friend. Lolo pala. Nag-iisang marriage counselor na puppet sa Pilipinas. Wow. Yun, no? Lo? Ayan si Lolo. Mano po? Natutulog ako eh. Anong meron? Dito po, may. Hey, sino yan? Si Sir Rene po yan. Tsaka si Miss Faith. Faith. Magandang hapon po. Afternoon po, Lo. Hello. Kumusta kayo? Mabuti po, Lo. Kayo po. Okay na nga, ito. Masaya po ba? Andito po tayo sa EntrepRadio. Guest po nila tayo. Pinag-uusapan how to turn your passion into an income-generating business. Masaya po ba kayo na nandito tayo? Hindi. Lo, bakit po? Hindi kayo masaya? Masaya. 3 oras na ako dyan sa maleta. Masaya. Ikaw kaya ilagay ko dyan. Tapos nang nakatulog na ako, ginigising niyo ako. Kasalanan pa natin. Hala. Relax lang kayo. Kailangan ko ng kape. Oo, kape. Papakape tayo. Meron kaming program yung Tara Kape Tayo sa CGM. Nakakatuwa po yung CMGO. Nakakatuwa yung program nandun si Lolo. Lo, anong paborito mong kape?
Kahit ano, basta libre. Yan ang masarap. May kriteria. Oh, kaya pag nagdasal ka, kagatas kang ngahain, tas libre, ang sarap ng dasal. Ano pong dasal nyo? Grasya sa Diyos na gusog, waray gastos. Busog na libre. No. Ah, Ano pong pangalan nyo? Chodoro. Chodoro. Yan. Pero you can call me Brother Teddy. Brother Teddy. Oh. Brother Teddy. Bakit po brother tawag sa inyo? Ba't po brother? Tinanong nga ako. Apo. Kung kaga akong sister. Saksakin kita. Marriage counsel ko, init ng ulo niya. May init ulo ni Lolo. Sabi ko sa kanila, marriage counselor kayo. Oo. Yeah. Ano pong lagi yung pinapayo sa mga may asawa? Marami pong video si Lolo na ang daming views dun sa Ruther and Titoy na page. Ang pangalan ng playlist niya, mga payo ni Lolo Teddy. Yan. Ano ang pinapayo niyo sa mga mag-asawa? Ito lagi kong sinasabi, nakinig kayo. Ang asawa ang inangahal. Yan. Hindi sinasaktan. Yan. Sinasabi niyo yan sa mga lalaki. Sa misis ko. Sa misis mo. Nananakit eh. Lo, ilang taon na po kayo, Lo? Ay, walang ganyanan. Ilang taon na po kayo, Lo? Ay, nako, edad na ako. Ilan nga? Ako'y 99 years old. 99? Oh, centenary yan. No. Kailan birthday niyo? January 25. January 20. Bukas. January 24. Ha? 24. 24? Ngayon. January 24 ngayon, Lo eh. Hindi nga. January 24 ngayon. Oh. Ibig sabihin. Ibig sabihin yan. Mag-blow out kayo. Nako! Nako, yan ang nako, ang saya-saya ko. Oo. Sobrang saya ko. Yan ang hinihingi ko. Nako, umagot na ako ng 100. Ang saya ko. Kasama ko kayo. Faith, Rene, Ruther. Mga nanonood dito. Umagot ako ng 100. Sobrang saya ko. Sobrang saya ko. Hindi ako makahinga. Sobrang saya ko. Huwag po sa show. Maangatay na ako. Tuwang-tuwa ka kayo, ha? Asa nga na ugali ko rin, eh. Pakainin natin si Lolo para busog at saka... Yan, great day daw. Ang galing daw ni Lolo, sabi ni Jeff. Perez. Ayan, si Jeff. Jeff. Oo. Ano pa ba, anong sikreto sa magandang samahan? Ang sikreto! Yan, Saan? Sa masayang pag-aasawa. Ang sikreto sa masayang pag-aasawa. Oo. Gusto mo ka lang sumaya, ba't ka nag-asawa? Huli na ang lahat. Huli na. Sana nanood ka na lang sa sine. Nakakasaya. Hindi, ang ibig ko lang sabihin, ang pag-aasawa ay hindi puro tungkol sa saya. Oo. Kaya ang tawag, pagmamahal. Pagmamahal. Kasi kahit minsan hindi nga saya, hindi mo iiwan. Bakit? Mahal mo. Kasi kung nandun ka lang kasi nga saya, hindi ka nga mahal yun. Anong tawag doon? Nagliligang ka lang. Lilibang. Di ka? Hindi kung gusto mo lang laging masaya, ayaw kang mag-asawa. Kumuha ka ng clown. May point si Lolo. Marriage vows. Ang sabi. Oo. In sickness and in health. Oo, tama. Oo. Tanong, yung sickness ka, masaya gayon? Hindi, di ka? Sasagihin mo sa misis mo, sweetheart, ngay sakit ka na nangan. Ang saya, no?
Kaya gano'n. Kasi pag nalang kasanyan, sasaya din ng ulit. Oo. Ganun lang, walang iwanan. Yan. Yan ang masasabi ko dyan. Yan. Lolo Teddy, may tanong po ako. Sige yan. Apo. Lolo, kasi yung mga viewers po natin, mga entrepreneur po sila, mga gustong maging entrepreneur, Mga gustong negosyante. magkaroon ng negosyo, ganyan. Meron po ba kayong pwedeng i-share na wisdom bago po tayo magpaalam? Ay, hindi po pa. Okay. Sige ba? Si Ruther, ginigenta ko na to sa Shopee. Dulhin niyo na. Naka-sale na yan, 50%. Walang gustong buhay. Baka mapanis na yan. Ayun. JG, ngokit ka na sa stage, gangalit ka. Pero sabi, hindi daw siya makabito. Akit na siya sa stage. May performance. So, God bless sa performance mo. Ayun. Sa negosyo. Huwag kayong panghihinaan ng loob. Sabi nga ni Ruther, isikin nga kung bakit nyo yan ginagawa. Oo. Pangalawa, isikin nyo ito. Oo. Lahat ang business, para yung relasyon. Parang relasyon yan. Bakit? Lahat ng relasyon na sulit, pinaghihirapan. Ha? Oo. Yung business, kaghihirapan ngayon. Akala kasi ng iga, pag nag-business ka, ilalagay yung business mo, tapos nanonood ka na lang ng TV. Hindi ganun yun. Pag nag-business ka, kasi nga aga ang gising. Oo. Pag nag-business ka, magdadasal, magsusulat, magkaklano. Ganyan yan. Itanong nyo dyan kay Janet Mendoza Gatoto. Nag-business yan. Nanonood. Hi, Ate Janet. Kailangan po. Hi, Miss Janet. Ba't niyo po binati? Hikag mo yan eh. Palakas. Ayan ha. Ganun. Oo. Baka nagsuportahan kayo. Oo, suportahan kayo. Pag yung kakatid nyo may business, gilihan ninyo. Oo. Hindi yung kakatid, hinihingi lang. Huwag ganun. Oo. Gilihan nyo. Oo. Dapat, ano pa po? Tapos, pag-aralan nyo, alam nyo ba, nakakaswerte nyo sa panahon ngayon. Bakit? Nung panahon namin, pag meron kang gustong matutunan, wala kang makagtanungan. Kung ikay nasa probinsya, at ang nakakaalam nasa Maynila, luluwas ka pa. Ngayon, i-google mo na lang. Nakakadali. Opo. Kailangan lang, magtsatsaga kayo. Gagasahin nyo yan. Hindi yan karang ang negosyo, hindi karang nag-i-install ka. Nag-i-install? Pag nag-i-install ng program sa computer o kaya ng application, hindi ganyan ang negosyo. Bakit po? Anong mali dun? Unang-una, lahat kayong gumagamit ng computer, lahat kayo nakakagsinungaling na kayo, sigurado. Bakit po? Di ba tinanong sa inyo, did you read? Did you read rules and regulation? Anong sabi mo? Yes. Anong yes? Hindi mo naman pinase. Totoo. Lahat kayo mga sinungaling kayo. Nag-agree ka agad, hindi pa binasa. Hindi pwedeng ganun ang negosyo. Kailangan aalangin nyo, hindi pwedeng yes ka ng yes, malulugi ka yan. Aaralin nyo. Mag-ingat din kayo dyan, ha? Yes kayo ng yes, ha? Ngayon, nakalagay dyan, mag-volunteer kayo sa gera. Kinabukasan, dumarating yung militar. Sinusundo po namin kayo. Nasaan ko si Faith? Nag-volunteer po siya sa gera. Lolo Teddy, wala na pong gera ngayon. Gagawa tayo. Para hindi masayang yung kag-volunteer ko. Kailan ko ginawa yun? Nung nag-install ka ng Windows.
Teddy, grabe. Ang gaganda po ng mga payo ninyo. Gagawin po namin yan, Lolo Teddy. Magbabasa na po kami ngayon. Sige, sige. Kawaan kayo. Salamat po. Lolo Teddy, paano po namin kayo hahanapin yung mga gusto po ng virtual events, ganyan, yung mga gusto kong magkaroon ng mga yung mga close, intimate events, ganyan, na gusto pong makita si Lolo Teddy at si Titoy. Paano po kayo makokontak? Madali lang yan. Isikin nyo lang kami. Tapos lilitaw kami dyan sa gilid ng kangan ninyo mga alas 3 ng madaling araw. Gaganong kami, oh. Hinahanap mo ga ako. Madali pala kausap. Punta lang po kayo sa Ruther TV sa yan, sa Facebook, sa Ruther TV nakalagay po. Ruther TV sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, tapos yung Ruther and Titoy sa YouTube. Okay, tapos yung number po namin 0917 574-8778. 0917-574-8778. Yun po yung aming booking number. Tapos pwede rin sa Gmail, teamruther@gmail.com. Teamruther@gmail.com. I-share din namin yan, Lolo, sa sa page namin, yung contact number at email ninyo. Yun. Salamat po. Basta nag-text lang kayo dyan pag nalulungkot kayo. Ay, nako. Grabe, Kuya Ruther. Hindi ako prepared. Naiyak talaga ako kakatawa. Thank you, Kuya Ruther. Maraming salamat. God bless you. Thank you so much for having us. God bless you. Thank you so much, Kuya Ruther. Thank you, Lolo Teddy. Bye, Lolo. Thank you. Lolo Teddy. And kay Titoy. Bye-bye po kay Titoy. Titoy, gagay daw. Ako, gagay. Naglalaro na yata, nagigaming na. Bye-bye, Titoy. Sige po. Bye-bye. God bless po. Salamat po. Salamat. Thank you po. Bye, Lolo. Okay. Grabe, ang saya, no? I mean, nakakatawa. ang daming tips. So guys, kung meron kayong talent na nung bata pa lang kayo, ginagawa nyo na hindi nyo pa pala alam na talent nyo, pero, talaga na pag-interest nyo, baka yan pala ang talent nyo, no? So, just pursue it, and next thing you know, you might be the next Ruther Urquia, or kung hindi, kayo yung next Titoy. Diba? Actually, ang dami ko pang gustong itanong kay Lolo at kay Ruther, pero kulang talaga yung oras natin. So, eto na, mag-move on na tayo. Tawagin na natin ang ating Mr. EntrepRadio. I think he's waiting around to give his tip number 2. Hello. Thank you for having me back right after that beautiful session with Sir Ruther. I'm here. Mr. EntrepRadio's back to deliver EntrepRadio tip number 2. So let's start. EntrepRadio tip number 2, guys, is different blogs for different audiences. Now, different strokes for different folks, so the saying goes. Each person has a different need, different mindset, different beliefs. So add to these the factors of their age, gender, culture, and many other factors. These people are in the millions, and they are online most of the time looking for information about their specific needs. Therefore, it makes sense that you use different strategies to reach out to and engage these different people. If you want to reach entrepreneurs, create a page with content, especially for entrepreneurs, just like EntrepRadio. And that was our EntrepRadio tip number 2, different blogs for different audiences. Back to you guys. Ayun. Actually, na-mention yan kanina ni Kuya Ruther. Sabi niya, he has different pages for different contents. Diba? Yes, sabi nga, 'di ba? Para hindi daw ma-dilute yung message ng isang channel,
You could actually just add the bits, no? Mga parang teasers lang doon sa main channel nyo. Tapos kung gusto nila malaman pa further into that topic, you go through the other channel. Chase, what's your take on this? What's your take on this tip? On our second tip, yep, sure. So this tip, my thoughts. This tip focuses mostly on relevance. So what do I mean by relevance? Like, for example, if I want to present the increasing prices of candy to my, say, 5-year-old brother, I wouldn't present it to him using an audiovisual presentation or graphs or pie charts. No, I wouldn't do that. I would simply tell him that candy is becoming a lot more expensive, okay? You have to save more allowance money if you want to be able to buy more, okay? So why did I do that? It's because it would be easier for him to understand and absorb that information. So that shows that if you have information that you'd like to share to a certain audience, in this case, my little brother, be sure that you understand and study up on who you're presenting to. Because if you use the correct words and develop like the proper context, you will be able to. It will amplify what you want to deliver to your audience, and lessen any misunderstandings on the way. And those are my Entropedia thoughts for this Entropedia tip. Back to you guys. So yon. Thank you, Chase. I think that was clear enough. No? So thank you again, Chase. We'll you, catch you again Chase. later. No See problem. ya. So yon. Oh, Very, that was our very, tip number 2. very relevant talaga at this time and age ang ating mga Entropedia tips. Nahirapan talaga ako dahil nagpalit tayo ng Entropedia to Entropedia. So, alam mo yun. yung muscle memory ng tongue ko nahihirapan. Anyways, nag-explain. Yan na, Chase, nag-explain Sige, na ako explain ka pa. bakit gano'n na. Okay. Are we going for a break, partner? Hindi, tuloy na natin kay Miss Jamie. Okay, tuloy. I mean, our next guest pala, na Bulgar tuloy. Okay. So our next guest today, she's actually a senior flight attendant for more than 8 years and counting. She's also a certified voice artist from CVAP Batch 3. No? Her voice brand is Voice in the Sky. So ladies and gentlemen, we present to you Miss Jamie Allado. Allado. Hi, Miss Jamie. Kamusta po kayo? Hello po. Great day. Good afternoon po. Good afternoon sa iyo. Napanood niyo ba yung guest 1 natin, si Sir Oo, Ruther? sorry, Jamie. Okay lang. Tawa rin po ako ng tao sa background. Nakakatuwa po si Sir. Ayun, no? So, Miss Jamie, kamusta po kayo? Kamusta yung 'di ba? So after batch 3, batch 4, batch 5 na, how have you been since you took up your CVAP? So far, still passing sa mga audition emails. And may nag-click naman na po na isa, may kumagat na po na isa, pero but hoping pa rin po ako na hindi po, masundan pa po siya ng marami. Para rin po sa atin lahat. Oo. Actually, nga daw kapit lang pagdating sa ganyan. You just keep on sending out your auditions. So, pagdating naman dito po sa entrepreneurship, could you tell us something about your company now, which is yung Kahit, Saan Sizzling House? Yes po. It all started po yung name po namin is, ang tagline namin is parang ang sagot sa tanong ng marami. Kasi more likely, parang kung let's say nung bago pa mag-pandemic, yung pwede pa talaga lumabas lahat. Actually hanggang ngayon, pag tinanong mo yung kasama mo, ano ba, saan ba tayo kakain? Ano ba gusto niyo? Pili tayo. Kahit saan. Kahit ano. Okay, at least ngayon, may sagot na po tayo dyan. Sa kahit saan, Sizzling House, doon na po kayo dumiretso. At Yun ang kahit sagot sa tanong. may meal kayo. Apo. Yun, diba? Imagine that. Wala nang problema, hindi nyo na pag-aawayan.
Saan mo ba gusto? Totoo. Kahit saan na lang. O sige, okay, game. Madali naman ako kausap. Oo. May ano ba kayo? May branches na kayo? Or you just starting with one branch pa lang? Kasi One kung branch ako pa lang taga po. Paranaque, saan po kayo located? Actually, we're located in Quezon City po and in Fairview area. Pero Away so pa rin far pala may to. mga medyo po, pero so far in the future, hoping po in the future magkaroon na po kami ng mga branches. And meron naman po kaming mga customers na talagang ang ginagawa po nila is nag-order na lang sila ng mga bulk items and yung mga party trays po namin para at least sulit yung delivery charge po nila. Meron na po kami sa Pasig, meron na rin po kami sa may bandang Makati area. Ah, wow. Okay. Mm-mm. So accessible naman siya bali by Grab or ano no? By Food Grab, Panda. lalo po yung mga delivery ano po natin, merchandise. Apo. Miss Jamie, how did you start po pala? How did this all start? Kasi I think 3 years na yung business, no? Four. Going 4 years na yung business. 4 na pala. So, going 4, This I year. think. Ganyan nga. So Oo. How actually did it start? it all started po sa food park. Since nauso po yung food park before, last June 2017 po talaga kami open. Meron lang po kami isang pwesto sa isang food park here near our place rin po. And then parang sabi namin ng partner ko, why not give it a chance? And nung time po na yun, parang nag-iisip na kami ng investment. Sabi namin, sige, push na natin to. Sobrang suki po kami and sobrang love po namin ng sizzling food. Kasi parang, di ba, pag sinerve po sa'yo, wow, parang fresh na fresh, ang init-init pa, tapos parang niluluto siya sa harapan mo or literal, nagsisizzle pa siya sa harapan mo. So, ayun po, sabi namin, sige, let's come up with something we really love. We really love to eat. And food talaga, sabi namin, ang food kasi, kumbaga, isa siya sa necessity ng tao. And Filipinos, basically, really love eating. Like, literally, love eating. So, sabi namin, sige, pagkain, sizzling, tapos Filipino dishes pa, sabi namin, okay, push na to. So, nung nagkaroon kami ng chance dun sa food park na yon, we grabbed it and then dun na po nag-start. Naging independent naman po kami right after a year, September 2018. Nagtayo na kami talaga ng sarili na naming stall. Dito naman po siya sa Lagro, Quezon City naman. Lagro. Which is malapit lang din po sa place namin para accessible rin po kung sakaling may mga kailangan kunin sa house, yung mga ganun. Mag-restock, mga ganun po. Wow. So thankfully until That's now, convenient. Siyempre, pag pinag-uusapan yung pagkain, mas masarap pag-usapan ng pagkain pag nakikita mo, diba? Akala ko pag may sample. Okay. Sige. May sample yata si Rene. May sample Hindi, si ito, Rene. may pictures tayo dito. So guys, ito yung pinag-uusapan natin. No? This is the Kahit, Saan sizzling house. So there's, pwede siya naka-sizzling plate or pwedeng naka-box. No? Yes po. So, Take eto, out Miss box Jamie, po ano po namin. ito? Bale, yung nasa taas po na photo is yung sizzling pork chop po namin. And meron, ang sauce po niyan is a mushroom gravy sauce. Authentic mushroom gravy sauce po yan. Yum. Freshly made from scratch po, everything. Talagang binibili po yan sa market. Raw, and then lahat po gagawin po yan ng head cook po namin. Tapos yung nasa baba po is our 2-piece Salisbury steak topped with melted cheese yan. And also with mushroom gravy sauce na rin. Best partner po Is yan. this your signature sauce, bale, yung mushroom sauce? Yes po. One of our signature sauces. And marami po talagang humihingi and bumibili ng extra sauce. Kumbaga, kunwari mag-order lang sila, let's say, ng isang plate. Order kami ng 2 chops, order kami ng 1 chop. O sige po, paan ng 2 or paan ng extra or 2 extra gravy sauce. Talagang Wala naman nag-order ng gravy lang pati kanin. Gravy lang. Actually, we're coming up po, we're
trying to come up na gawing i-sell rin po namin yung mismong gravy in like in a jar or Oh. something. Pero we're still trying to Yeah. think or process na po siya, parang gano'n. Kung maganda Gravy yun. pa lang? Kasi lalo na kung sa Gravy bahay. pa lang po, ulam na. Oo. What May more? tagline na. This one, ito yung pork chops, no? Yes po, yan po yung pork chop platter po namin. It's a 3 pieces pork chop for 199 pesos and it's really good for 2 to 3 persons already. Actually, 3 to 4 na po siya. Pampamilya size pala to. Mm-mm. And ito yung sinasabi natin kanina sa sisig meal, no? Yes po, one of our best sellers, especially pag naka-sizzling plate po siya. Right now po kasi, since pandemic started, nagde-deliver lang po kami within the area and nagde-deliver rin po sa mga gusto pong mag-order via delivery apps. So, ito po best seller po namin ng sizzling sisig meal and sizzling platter po namin. Meron din po kami niyan. Natutuwa sila sa texture and sa sauce na kumbaga yung kung paano siya mismo ginawa, kung paano siya mismo paano ba to? Prepare, yung parang gano'n po. Kaya sobrang ano po yan, best sellers. Best seller nito. And how about this one, no? This one po, is the- yes, ito po yung ano namin, party trays. Those 50 trays pounds? are actually good for 5 to 8 people. And 5 for to the 8 pala. chicken. Kala ko 50. Pwede naman, sir. Damihan lang natin order natin. Tig-isa lang kayo, ha? Say And yung chicken teriyaki naman po namin is actually good for 5 to 7 people din po. 5 to 6, mga ganyan. Right now, since delivery lang po muna kami, etong dalawa po, lalo na po yung chicken teriyaki, ang best seller po namin as of now. Yung chicken teriyaki po namin, laging paubos po yan. Laging nauubos po yan. Parang mayat punta ulit sa market, bili ulit ng chicken, tapos gawa ulit tayo ng sauce, ganun. And they really love also how the sauce was really prepared. Aha. Kailangan ba merong like one day before or pwede ba siyang pa-deliver ako ngayon today ko rin makukuha? Both can work po. Marami pong okay. nagme-message sa Facebook and Instagram po namin na pwede pong mag-order for later o kaya pwede po mag-order kasi we're open from lunch till dinner. So, minsan morning pa lang pagising nila nagme-message na sila kahit close pa yung Facebook page namin or yung Instagram namin. Pero lalo since alam na suki, nila, lalo na po pag suki. Ano na po yan, order po ako later for dinner o kaya order po ako ng lunch para kasi my birthday po, ganyan. Sige po, perfect po yung ano namin, party tray, ganyan. Yan, order na po dalawa. for dinner. Sige. Partner ko naman na yung padala mo na yung, Kunin ko na yung eto pala yung number, menu, or- guys. Ano po, 0936 lang po. Ayan, flash natin. Jamie, mahilig Ito ka yung menu. magluto. Do you cook all these? Yes I mean, po, how did mahilig you po ako develop the magluto. recipe? Speaking of that po, we have our head cook, pero na-prepare po lahat ng menu namin from people who really loves to cook as well. Ako po, isa po ako doon. Yung brother po ng partner ko, ng boyfriend ko, yung brother po niya, magaling po talaga siya magluto. And yung mom ko rin po as well. So, talagang it really started with a family liking, yung mga gusto po namin personally na parang nag-evolve na lang, okay, let's share this. Dati lutong bahay lang yan, ngayon, ayun na, andyan na siya. Resto style Pero na Jamie- talaga, restaurant na. Pero Jamie, during the pandemic, how did it actually affect yung sizzlingan ninyo? It actually affected us because we're better, not better, but let's say it's better when you're eating in a sizzling plate. Nga naman talaga, since yung po talaga yung technically name din po namin and yung theme po namin. Pero dun lang naman sa part na yon kasi
Kasi parang ang inaano nila is, sabi nila nga na, when are you opening up again? Kasi we really nami-miss na namin yung pagkain sa sizzling plate mismo. So sabi namin soon. Kasi meron na kaming puwesto kaso since pandemic nga nag-close muna kami. Pero since marami na po kaming loyal customers, sabi namin for your safety lang po and our safety as well, mag-delivery po muna tayo. And so far naman po pa rin sila. Kinakagat pa rin po nila. Kahit na nga na sizzling pa rin talaga ang habol, pero well, I guess tiis-tiis muna, no? Or you have your own sizzling plate sa bahay. Oo nga. Why don't you sell sizzling plates with it? Diba? Oo, benta na rin kayo ng sizzling plate, no? Oo, para kung gusto nyo talaga ng sizzling. Tapos may pati ganung LPG, pati yung stove. Sila na magluto. Di ba parang yung mga nagbebenta ng ramen kit, tubig na lang lalagay mo. Mga samgyup nga rin po yung mga nakikita po namin. Nagpapahiram sila nung kasama yata sa bayad yung rental nung mismong lutuan. Diba? Opo. Ayan, gagawin na ni Jamie yun. Mag-offer na rin sila ng sizzling plate. Yes, sabi ni Sir Jeff, wow, bigla ako nag-crave ng chicken teriyaki. May discount ba kapag ginamit ang CVA membership number? Shara. Ay, meron po. Para po sa'yo, Sir Jeff. Magandang idea yan, Sir Jeff. Magandang idea yan, Sir Jeff. Yung mga CVA may discount may number pag binigay yung CVA number. Diba? Oo. Total may registry naman tayo, mado-double check yan. Hindi ka naman nag-graduate or something. Oo, lahat ng may negosyo na taga CVAP, 'di ba? May ganung discount, special discount. Opo. Ito, sabi ni VG8 Radio, sino to? Ba't nakatago ka sa likod ng VG8 Radio? Lodi ko yan si Ate, baka si Moises to. Malamang po. Si Moises po siya yan. nga, sabi na yan. Pangalanan na yan. Dala ka naman ng sisig sauce. Ayun. Sabi ni Lodi ko yan. Hindi yung nagtagaw. Lumabas na. Mamimigay ka sisig pagbalik mo, di ba? Di ba? Kailan Buti na lang malan? mo, bawal ka. Soon po, pag balik ko po ulit ng CV, baka magdala na po ako. Mahirap lang po kasi talaga siya i-travel pag commute. Since ako po from Fairview to Makati, tas let's say commute po tayo, marami po akong mga stopover. Tapos mainit pa yung mga sizzling plate. Mahirap buhatin yon. Opo, literal po. Pero, Miss JB, sino pa lang, may I ask na lang din, sino po yung nagbigay sa inyo ng inspiration to put up the business? Or is it just a personal nyo talaga na, or meron ba kayong naisip na sundan? Apo. Who actually inspired me is my mom. Siya talaga yung nagpo-push sa akin na sabi niya, Jay, mag-invest ka para at least sa future mo, future nyo, may mangyayari. Talagang ever since high school pa lang po ako, kung elementary nga lang yata ako, nakakaintindi ako or na-realize ko lang siguro, push niya na ako. Talaga, parang yun kasi yung isa sa mga greatest regret niya na siya mismo hindi siya nakapag-invest sa sarili niya. So ngayon, pinas niya sa akin na sabi niya, why not push and invest on something? At least, make sure na yun nga, yung in-investan mo is something that you like, something you love, or it's really your passion. At least yun, you'll never have to worry about yung mga negative things like, kumbaga hindi ka mahihirapan, hindi mo maiisip na, pagod na ako, nakakapagod pala to, parang gano'n. True. Very true. In follow-up dun sa pagdadala mo ng food sa CV, sabi ni Moises, doon mo daw lutuin sa MRT. Moy, bawal ka ng sisig, Moy. Ako na nagsasabi. Tapos ito sino kaya to? Si Karen siguro to. Hello, Jamie. Hello po. Hello po, Miss Sa Karen. EntrepRadio. Oo, baka si Karen. Sa tingin ko lang ha. Or baka si
Si Rian? Hindi ko sure. So, question. I think si Karen. I think. Baka si Karen. Oo. So, Jamie, yun. paano pala nakatulong ang why from meron bang relation or nakakatulong ba ang pag-voice artist sa Sizzlingan? Kasi nakita ko yung video ninyo ikaw ba yung voice over noon? Yun po, actually, nung nag-start po ako mag-CVAP, ginawa ko po yung AVP na yun for this, for our stall. Opo. So, parang dun ako na-inspired. Sabi ko, nga naman, merong business on the side. Nag-CVAP ako on the side. Why not combine it together? Ayun, ginawa ko na sarili kong version. Medyo hindi pa nga po yung pulido, pero ayun po, medyo i-retoke ko pa yun in the future. Pero yun po, it really inspired me as a voice artist na sabi ko nga naman, why not combine both and use it as a market, use it as promotion, parang ganun. You know. May free promotion at free PO. Si Pao pala yung nagsabi ng, hello, JB. O, diba? Confused. Pao, hello. Tapos, ano pa yun? May tatanong ako, nakalimutan ko. Bale, so, ano yun? Ikaw yata yung may tatanong pala, partner. Ako tatanong ko, ano mga tips mo? Kasi, di ba FA ka, pero you also have your own business. Ano mga tips mo sa currently employed, ganyan? Pero they're thinking about starting their own business, ganyan. At saka yung mga young people like yourself, ano yung mga tips na mabibigay mo sa kanila? Yes po. Since I have my work na rin, my full-time work, and kumbaga, ang tanging tip lang siguro is try to have people who really, yung people na nakasurround sa'yo, dapat talaga people you really trust, people you really inspire, who inspires you as well. Kasi ang nangyari po sa amin ngayon, yung Kahit, Saan, Sizzling, it's like a family business na po talaga. Since, paano ba, na-stuck na ako. Parang, yung mga tao na magbi-build ng foundation ng isang business is actually supposed to be people who are really passionate about it, as I've said earlier. Kasi kung hindi yung mga kasama mo, hindi pares ng insights mo, talagang magkakaligaw-ligaw kayo ng landas. And baka backstabbing pa sa huli. Parang gano'n. So, ayun, talagang siguro try to start first from a scratch na, let's say, ikaw muna or your mom or ikaw muna and your partner, your boyfriend or fiance in the future, or you and your you and your brother, you and your sister. Parang gano'n. Para at least, kung magkaroon ng problema, andun lang, within the area lang, let's say, nasa isang bahay lang, ganun. So, sa akin nag-work siya. Pero actually, I've heard some stories sa iba nga daw, parang sinasabi nila, mahirap pagka-family members, which is actually, for me, hindi siya ganun kahirap. Hindi siya, kasi parang kailan open-minded ka rin sa mga bagay. Hindi ka dapat, ako gusto ko to. Let's say, 4 kami kasi ngayon na talagang tumutulong para mabuo to. Sa 4 na yon, wala dun na gusto ko to, ito lang dapat gawin natin. And let's say ako and yung partner ko, yung kami yung talagang founder or kami yung talagang owner, hindi rin kami sarado sa mga suggestions ng ibang tao. Talagang open pa rin kami. Okay, sige, let's do this. Kasi if you really won't invest or you really won't take a risk or that leap, you'll never know what will happen to you. And so far, so good naman po. Matapos lang talaga yung pandemic, mag-open na kami ulit. Yes. For dine-in. Sana nga, diba? Naalala ko na pala yung tanong ko. Did it help that you're an FA or a flight attendant with putting up a food business? Nakatulong ba siya? Kasi 'di ba pag FA ka, you're
parang service industry na rin yan kasi you're helping the passengers and everything. You're taking care of their needs, safety, everything inside the plane, diba? Nakatulong ba yun? Yung background mo na yun? Very much po actually. Kasi it's customer-wise, it's customer service-wise. So, yung lalo na sa airline po na pinapasukan ko ngayon, it's really a 5-star airline. And they're really, pag kami po nagsuserve ng food, talagang very picky, very particular, detailed, very particular na dapat ito, ganito ang plating, ganito ang uunahin mong isi-serve, parang ganon. So, ngayon, ina-apply ko rin siya pagka nandito ako for a long vacation and I get to stay here like this long. Inaano ko rin na, okay, parang sinasuggest ko rin or sinasabi ko rin na dapat maayos ang presentation natin palagi. At least para ma-remember din tayo ng mga tao. And yung how we really prepare the food itself. Just like as being a flight attendant, ganun din po kasi kami sa taas. Pag pine-prepare din po namin yung mga pagkain po ng mga pasahero po namin, talagang we make sure na it's one of the best travel experience na nangyari sa kanila. Yes po. So, ibig sabihin, ang kahit saan ay one of the best sizzling plate experience. Diba? Yes po. So far, best in the north pa lang. Kasi wala pa kaming branch sa south or sa east or sa west. Pero soon. Eventually. Malay nyo, yes po. We're claiming it actually. Feeling ko ang dami nang naghihintay din sa Makati eh. Oo nga po eh. Ito sa CV, nag-aantay. Sabi niya, nagbebenta rin po ba kayo ng t-shirt merch nyo? Lakas makapromote natin. Ito po, promotion. Actually, ito po yung uniform ng mga ano po namin, ng mga server po namin before and yung, basta uniform po namin lahat. Meron pa po yan sa likod. Umiikot no? Yan. Sabi, kahit saan. Message mo lang mo si Jamie kung gusto mo ng shirt. Hindi ko lang alam kung may size ba sila mo. Para sa'yo mo is 1,650. Wala na mahal. Pero may kasamang sizzling yun. Wow. Bawal po si Moises eh. Ay, meron po kami mga vegetarian meal. Yun po yung tofu po namin. Yung kangkong po namin, sizzling kangkong. And yung meron pa mga for senior citizens, yung bangus po namin. Ako, sobrang po yan. Nung nagda-dine-in pa po kami. Are you saying na vegetarian pala si Moises? May I judge? No, I can't judge. Basta ako, wala ko sabi Moises I'm on your side, Moises. Grabe. Partner, nag-comment pala si Miss A. Yan ang first guest. Oo nga, sabi ni Miss A. Radio, Oo. Sabi niya, hello Sir Rene, Miss Faye. Hi Miss A. Kamusta po show niyo? Yeah. Very memorable yan si Miss A kasi first ever guest. Tama ba, partner? First ever guest, diba? Ng EntrepRadio. Si Sir Rich yung first ever natin. Second pala. Second siya. Second si Sir Rich yung sumalo sa atin nung nawalan tayo ng guest na malupit. Sir Choy, kamusta? Hi Choy, hello po. Ayan. Sabi ni Pao, idol talaga tong si Jamie. 3 hearts out of 5. Iba po ang passion. Oo, nakakatawa ang mga taga-CVAP, no? May mga kanya-kanyang niche kung ano yung mga ginagawa nila and they're all successful. Congratulations. Ayan, so how do we contact you, Jamie? If I'm sure a lot of people would like to try the best sizzling plate in the north. How do they get in touch with you? We can contact us at 0936-681-5998. And you can also look for us in Facebook and Instagram at Kahit, Saan, Sizzling House. Very easy to remember lang po, at Kahit, Saan, Sizzling House. And from there, makikita nyo na po yung menu po namin and yung mga customers po namin. We actually acknowledge our customers, like their rating or feedback sa amin.
Ayun. So, bili na po. Ang First sagot, class talaga ang marami. service. At saka yung mga para na kayong CVA alumni, ha? Yung mga certified, may discount daw. Opo, Just sige present po, your yan. number. Sigurado pong nag-graduate. Charot, joke lang po. Basta certified, okay na yan. Certified is a must. Pag walang certificate, forfeited yung discount. Opo, forfeited tayo dyan. Ayun. Partner, may question ka pa ba? Hindi, ito nabasa ko lang yung comments. Sabi ni Miss Cherry Pie Dizon, Comandante, Bing, is that your dad? Or your mama? Bing is my mother. Your mama. Your daughter's so pretty and smart, just like her mama. Wow. Ayan. Thank you po. Kaya madaming may idol kay Miss Jamie eh. Oo. So imagine mo yan, no? I mean, juggling from ano. Sumagot yung mommy niya, partner. Sabi ni Miss Thanks, Cherry Pie Diesel Comandante. Ayan. Ayan. Shout out to my mom. Sila, Allado. Hello po. Pagtapos ng show, ikaw talaga, binanggit mo pa ako. Inspiration ka dyan. Kapatay. Yes. Yun. Thank you sir, for watching, ma'am. Miss Faith, acknowledge ko lang din po yung partner ko, yung boyfriend ko po, and yung brother niya, si Weward Vitaliano and Wesley Vitaliano. Sila po talaga din yung, since base po ako sa Qatar, silang ng mom ko, and silang dalawa po talaga yung tumutulong sa akin ng sobra. And kami po talagang apat ang parang Avengers. Dito sa likod ng Kahit, Saan, Sizzling House. Sana pala sinama natin sa interview si boyfriend, no? Naku, hindi po siya ready. Ay, nandyan o, nasa tabi. Nasa tabi pala. Nandyan o, nasa tabi o. Hindi po ready. Pwede naman ulo Gamer lang ilalabas. Kaway lang. Ward. Kaway daw. Ayaw po. Busy po. Nag-game po sila ng brother niya. Oo, at saka baka kung may available time siya, pag-sivap mo na din para... Ay, opo, naku. More on po siya, sir. Gusto niya mag-tech na na-elib siya, na-amaze siya sa mga equipments ni Sir Choi. Yung mga, hindi ko alam tawag dun, yung mga, basta yung sa likod po ng camera. Yung command center ni... Command center, exactly. Opo. Mas makikita niyan pag nasa sivap na siya. Sigurado yan. Batch 6, March. For sure. Batch 6. Si Titoy nga, ini-invite na ni Miss Nikki eh. Sabi, si Titoy daw pwede mag-sivap. Hindi natin nasabi kay Titoy pala na mag-sivap siya. Baka si Lolo Teddy gusto niya. Oo. Sabay tayo dyan. Baka hindi na matapos yung sivap. So yun. Partner, ano pa yung natin kay Miss Jamie? Baka may mga gusto pang i-share si Jamie. Baka may mga last tips ka pa I think na gusto i-share. Kahit before we go. Time management tips. Right. Ayun po. Actually, ang pinaka-tip ko lang din po is when you want to start a business po, siguraduhin lang po nila na you're really, really into it. You're passionate, you're persistent, and you really love what you're doing. It's just like how work does. When you're having a job, you really make sure na dapat love and passion nyo po talaga yung ginagawa nyo. Kasi kung hindi, talagang maraming kanto-kanto kayong malilikuan. Let's just go to the right path. Straight lang po tayo. And of course, with God's grace, talagang wag din po natin kakalimutan na lahat ialay po pa sa Kanya. Magdadasal po tayo palagi. And just make sure lang po na you invest on something. When you invest on something, you need to think in the future na rin po. You need to set goals. And talagang kailangan imagine niyo na po yung may vision na kayo rather sa future. Yun po. Salamat po. Nakakatawa. Parang ang bata-bata
Ang bata-bata ni Miss Jamie, tapos may mga ganun na Mga siya, goal setting. mukha lang po kasing bata. Si Sir Choi nga po, hindi naniniwala yung sa age ko eh. Ito Hindi pala natin sabi ni pwedeng Pao, itanong command sa ano center. Bawal po yun. Command Walang center. tanungan po na edad dito. Oo. Age is a no-no, pero usapang height, okay lang. Ay, opo. Diba po, Miss Pao Castillo? Ay, sorry po. Sorry. Opo, okay po tayo doon. Kasi yun nga, no, na-mention natin na sobrang nagkakilala tayo over CVAP. This is a virtual community essentially. No? So puro magkaka-height ang itsura natin sa mga cameras. Yun pala, pag nagkita-kita tayo, lamang na lamang pala yung ibang tao. Either pataas or pababa. So lamang na lamang. Lamang, literal. Hi, Pao. So yun. Hindi ko na nga sinabi, partner. Ano ka ba? Hindi, nag-hi lang ako kasi very active siya mag-comment eh. Kaya, Okay. sabi niya, na po. ayan. So yun, Miss Jamie, thank you very much. Yes po, thank you Pag-share po. yun, we loved having you here, no? Tapos, syempre, mas malalove ka pa kung magkita na tayo sa CV, may dala kang stove at saka sizzling plates. Yes po. Na-pressure po tuloy ako. Na-pressure. Pero sigurado po yan. Naku, inform mo kami, pupunta kami. Opo. Actually, next week nga po, parang, kasi galing po ako sa CV kahapon. And birthday po yata ni Sir Raymar bukas. Ay, bukas. This coming week. Ayan, dilaglag ang Isa age sa mga, na. opo. Okay. Si Sir Raymar. Ayan po. And nabanggit nga po, sabi ni Moises, baka kung pwede, baka magdala raw ako, ganyan. Sabi ko, naku, hindi po ako pwede next weekend. Sayang kasi birthday naman po ng dad ko. So, may ganap rin po kami. So, probably by February, why not? Baka sa Valentine's po. Isang masarap na pagkain po ang maihahanda. Ang message ko kay Moises, para sigurado dumating si Miss Jamie, mag-order ka mga 100 pieces. Sigurado yan. Yes. Yan, Moy, pwede po yan. With free t-shirt na yan. Yun, na para sa'yo talaga. Para sa'yo lang. Exclusive. Sukat. Thank you, Sir So, Rene. yun. Thank you, Miss Faith. Thank you, Miss Jamie. Miss Jamie, Salamat thank po. you again for being our guest today. Thank you po. And to the Saka whole for team ng inspiring. EntrepRadio. Oo, very inspiring. Kasi diba, kasi mukhang bata. Ayaw niya ng bata. Thank you po. Mukhang bata. Yan, tapos may job, pero may business. Diba? Very inspiring. Sabi nga po nila, hindi na nga po ako young, pero you need to start young when you're investing. Right. Or young At at least heart. you won't regret in the future. Yes po. Yun. Okay. Thank you po, Miss Thank you, Miss Cherry. Jamie. Thank you po, Miss Thank you, Faith, Sir Rene. Jamie. Salamat po. Thank you. Thank you again. So, yun, no? May May message pahabol pala na message kami. from Kahit. Thank you, EntrepRadio and VJ8 Radio sa pag-guest sa Kahit, Saan. Sizzling House, more power, 5 hearts. Uy, tama. 5 out of 5 yan. Kasi 5 ang rating natin. So, 5 out of 5. Perfect. Okay. Ay, meron pang message actually for Miss Jamie. Hindi natin na-flash kanina. Ngayon lang dumating. So, sabi ni Miss Cherry Paidizan Comandante, all the best and more power to your business kahit saan, Sizzling House. Yan. The best sizzling house in the north. Actually, parang napaglaway nga ako while we were looking at the pictures. Sabi ko, kailangan ko ng sizzling ngayon. No? The feeling is mutual. Talaga, alam mo, nakaganon ako kanina. Napipil ko talaga yung gusto kong kumain. Kamusta naman ako nag-layout niyan, di ba? So talagang sabi ko. Kaya ang tagal ko i-layout kasi tinitingnan ko yung tapos special sauce pa pala siya, di ba? Ano, order na ba? Order na. Guys, kahit saan Sizzling House, hanapin nyo sa Facebook, lalabas ka agad yan. Okay. So, yun. Thank you kay Miss Jamie at naglaway tayo sa picture pa lang yan, ha? Picture pa lang yan. Picture pa lang. Tawagin na natin ang ating Mr. Entrepedia. Struggle talaga to. Miss Faith, ano ba? Take it away, Chase.
All right. Hello, everybody. And I have returned with the last but not the least Entropedia tip. Entropedia tip number 3. Let us begin. Always focus on the customer and not the product. Now, what does being customer centric mean? It simply means that you take the time to understand your customers and that you care about their success too. You're not simply there to make a sale or to make your business profitable. Instead, you become their partner. Partner. A customer-centric content, a customer-centric content marketing strategy, therefore, focuses on the needs and the pain points of your customer and prospects. You educate them, help them solve the challenges they face. Once they see what you or your product or service can do, you won't need to convince them how good it is. And that was our Entropedia tip number 3. Always focus on the customer and not the product. Back to you guys. It's just us two right now. Like what Miss Jamie said nga, no? Kasi she's in the service industry essentially, no? So, focusing on your customer is actually ang battle cry nga ngayon, lalo na sa mga marketeers, sa mga business owners. You have to delight your customers, like just what Apple did. Delight your customers. That's their battle cry, no? Talagang pag nakuha nila yung product mo, nakita nila, naamoy, natikman, talagang parang a la Marie Kondo, it brings a spark in your life, no? You're finding your spark. So your customers will keep on coming back, which is another thing when it comes to customers. Sabi nga nila, it's easier to maintain your old customers rather than finding new customers. So if you find a way to make them keep coming back to you, that's 50% of the job done na. No? I mean, tuloy-tuloy lang yan. Repeat sales are the best. Partner ka, what's your take on this, partner? And it's actually, it's also, kasi di ba sabi na repeat customers, there are 2 aspects of that. One is very good product. Second is very good relationship. Pero kasi sometimes, kahit sobrang ganda ng services, sobrang ganda ng products, but your relationship with your customer is not good, hindi talaga kayo babalikan. They will look for somebody else who will serve them better. So, alam mo yun. Kaya tamang-tama talaga yung tip na to, na parang you focus on the customer, their needs, rather than the products. Diba? Yes. And how about you, Chase? What's your... May mga diba, parang minsan rude yung either yung seller, rude yung Lalo na yung mga yung sales lady, no? Tatarayan ka. Yung mga online seller. Minsan may mga rude na online seller. At saka siguro tip din, dahil if you have an online shop, na kunyari Lazada or Shopee, yung taga-reply niya sa mga question Q&A part ng product, siguraduhin nyo naman medyo maayos yung magre-reply. Nagtatanong yung customer, sasabihin, can you check our or parang we will PM you. Bakit mo pa kailangan ipa-PM? I-post mo na yung information kaagad para tapos na kaagad yung transaction nyo. Kesa papahabain mo pa hanggang mawawala na ng gana yung customer. Replyan nyo na kaagad. Ano ba naman? Diba? So, parang, yun. Parang first-hand experience, Oo. Kaya ako sa staff ko, sinasabi ko lagi, if you can answer it, just answer it na. Wag mo na pahabain yung process. Patapusin mo na kaagad, di ba? I mean, like, ano ba tinanong? Ganitong size ba yan? Kasya ba to sa ganito? Kung alam nyo, di sagutin nyo. Kung hindi, then sabihin, we are not sure. Then, you find a reason why you're not sure. Or sabihin mo na bakit, ano ba? So, tipong ganun. Feedback is key, lalo na pagdating sa customers. They want it. They're already making a decision to buy the product now. You just have to answer as fast as you can and as clear as you can. So, Chase, what's your take on this, Chase? Wait, sorry. May share ako experience. Nakita ko ng sa Facebook, meron akong nakitang gustong bilhin na. Sa marketplace. May gusto akong bilhin na kasi hindi ka na makalabas to buy jewelries, diba? So, I wanted to check this jewelry. Kasi ang ganda. Sabi ko, magkano? Tapos sabi niya sa akin, magkano budget mo? Ay, loko. Okay, Tinatanong ko, magkano to?
Diba? Parang tiningnan ka, ulo hanggang paa. Parang, may kaya ba to? Baka wala Sabi kaming niya, budget. magkano po bang budget nyo? Sabi ko, hindi, ito yung gusto kong malaman kung magkano. Hindi kung ano yung budget ko. Tapos sabi niya, tapos sinabi niya sa akin. Tapos sabi ko, okay. Tapos may mga tinatanong pa ako. Tapos sabi niya sa akin, ano po, kukuha po kayo? Parang, wait lang, pwede ba tayo mag-usap muna? Diba? Walang background sa sales yung mga ganun kasi hindi nila alam na kailangan nila na, you have to answer your customers' questions. Hindi lang naman yan basta-basta parang sari-sari store, chippy, clover, ganyan. Tapos na, di ba? Oo, and we're talking about jewelries here. Di ba? If you want to invest in something expensive, di ba parang siguro tama lang naman din magtanong ako, di ba? Kasi medyo mahal yun, di ba? Yes. Parang scammer naman ang dating nun pag ganun. Oo, so parang binabrush off niya yung mga questions ko and she just wants to know, bibili ba ako o hindi. Alam mo yun? Para kang nagtatrabaho sa mga high fashion shops, di ba? Na parang titignan ka muna ulo hanggang paa bago ka pansinin. Okay, Chase. Ikaw na, Chase. Go for it. All right. Am I clear now? Miss Faith. Well, guys, thank you very much. Caught me off guard there. All right. Now, going back to my thoughts on the tip. I think it was a tip. Yes, it was a tip. So, one thing that people value is a sense of trust or a feeling of belonging. So the thing about customers is that when they approach businesses it's usually they have problems that they want solved for a reasonable price or an exchange. So you as a business owner, being able to provide that kind of solution while creating and maintaining a sense of safety and trust for your customer is a reliable way to retain your customers and also build a reputation for other customers to inquire. So also another thing that this tip also kind of captures or reminds me of is the goal and spirit of what EntrepRadio is trying to achieve. So, which is to be your inspirational partner in your entrepreneurial endeavors with these series of tips that we share, the variety of guests that we feature. We are here to help you with understanding what it means to be an entrepreneur. And those are my Entrepedia thoughts for this Entrepedia tip. Back to you guys. In Tagalog, Chase. In Tagalog, balik sa inyo. Hindi, yung buong sinabi mo. Sige. Okay. Let's extend it. Ayan. Don't worry, mga ka-Entreps, if you missed out any of the tips na binigay sa atin ng ating Mr. Entrepedia, ayan. Nagsastruggle talaga ako dyan. Ayan. Kung may na-miss kayo dun sa mga 3 tips na binigay ni Mr. Entrepedia, nandyan yan sa ating Facebook page. Kaya it's important na mag-like and follow the EntrepRadio page. Ayan, EntrepRadio page. Yes. Yon. Ma'am. And I think, partner, because we're running overtime na, no? Yung enterprise natin will be next week na siya. Right. Ipunin na lang muna natin. So, guys, we'd also like to say thank you to our guests today, Sir Ruther Urquia and Miss Jamie Allado. Thank you very much for being a part of our show and for sharing your knowledge and experiences. And for very, very enjoyable interview. Thank you so much. Definitely. Ayan, mga ka-Entreps, masalamat sa masugid na panonood every Sunday. Thank you for always joining us. Kasi naman, diba? I mean, it's 2 hours. It's an important, valuable time that you're sharing with us. And we're very thankful. Thank you so much, mga ka-Entreps. Yes. And we would like to also extend our gratitude or thanks to our production team, the backbone of EntrepRadio, Ms. Karen Degilia, Rian Ruiz, Pao Castillo, Jeff Pere, and Julie Pearl Brion. Thank you so much for being there for us. And of course, we'd like to thank our mentor and guide dito sa show na to. Maraming salamat kay Sir Choi the Voice Master Gonzales, Talagang, thank you so much, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Much thanks.
And also, partner, we want to invite all the entrepreneurs na gawing platform ang ating EntrepRadio online. 'Di ba? Na this is your platform. You can showcase your business. You can share some tips na rin. You can share the journey that you had in your business. Yeah, so you can teach and promote at the same time. Also, if you are interested in becoming a voice artist yourself, please consider joining the Certified Voice Artist Program. It is a series of online workshops created by the voice master himself, Pocholo de Leon Gonzalez. These are geared to bring out the voice in you. And of course, do watch the next show after EntrepRadio, which is the Microphone Club with Miss Karshi, Mr. Vin Chico, Miss Lady Ann Briguera, and Eman Jose. No, that's 6 p.m. every Sunday evening. No? Just a background, the Microphone Club is a non-profit, member-driven association of Filipino voice actors, hosts, voiceovers, broadcasters, and this is designed to advocate the highest ideals and practices of the industry. No? So if you're in that industry, guys, watch then the Microphone Club. And even if you're not in the industry, they have very interesting topics that you can listen, and you can listen and watch too. Yeah. Yun. So yun. Sa pamumuno ng isa sa pinakakilalang influential speaker sa buong Pilipinas, Pocholo the Voice Master Gonzalez, ma-inspire at ma-inform sa talakayan ng inyong mga ka-entreps sa online radio kasama ang inyong lingkod, Rene the Unvoiced Toralba, and your one and only provider of entrepreneurial wisdom, Mr. Entrepedia, Stephen Chase Lemon. Yes, and of course, the only rose among the handsome thorns na madadagdagan pa kapag dumating na si Sir Jeff Perey. Ayan, this is Faith the Voz Pastrana. At ito po ay hatid sa inyo ng Creative Voices Productions, Creative Vision Studios, Creative Sound Studio, VG8 Radio, Voice from Home, at ng The Voice Master Channel. This is EntrepRadio Online, the voice of Filipino entrepreneurs. Bye, guys. See you next week, guys. See you next week, guys. Catch you then. Inyong natunghayan ng isa na namang edisyon ng EntrepRadio Online. Samahan niyo muli kami sa susunod na linggo, 2:00 hanggang 4:00 ng hapon, sa paghahatid sa inyo ng napapanahong kaalaman sa pagsisimula ng inyong pangkabuhayan. Brought to you by Creative Voices Productions, Creative Vision Studio, VG8 Radio, Voice from Home, Voice Acting Project, at ng The Voice Master Channel. Inyong nakasama ang inyong mga lingkod na sina Rene the Unvoiced Toralba at Faith the Voz Pastrana. At ito ang EntrepRadio Online, the voice of Filipino entrepreneurs. Don't forget to like our Facebook page, EntrepRadio, and to always watch VG8 Radio. Yo.